Yes. Yes. Hello, hello. Ano pa? Nag-ano pa tayo? Nag-i-invite pa tayo. Grabe ka naman. Hugot pilyo. Ayos! Nag-ano pa ako nag-i-invite? Ano pa ba naman? Tensya la. Tensya. Ayan, super mega love shoutout dyan sa 3 million viewers is on house. Huwag ka mag-invite kami sapat na, lul. Ayan, gandang gabi po sa lahat. Ayan naman dyan. Hi, Basgo. Kamusta ka naman dyan? Bukas, ha? Agahan mo bukas. Nako. Malakas daw ang ating ano. Pangbato. Aangat daw, no? Super angat. Ayan, hello! Tinlatak Lodo, super mega love shoutout. Nag-iingay na nga ako hugot pilyo. Iniingayan ko na. Ayan. Pasok. Nasa harang ka pa pero naririnig mo ko. Ay, super mega love shoutout dyan. Sinisigaw ang pangalan ng taong minamahal. Shinepni, salamat insan. Ayan, Shinepni. May bago ka na naman, ha? Shinepni na naman yan, ha? Ayan, super mega love shoutout. Di ako naharang, o hayaan mo na. Lalagsayan mo nang hindi ka naharang. Huwag ka na makalala dyan. Mapimoskil, ha? Ayan, super mega love shoutout sa akin. 6 million viewers is on the house. Ako naman yan.
Ayan, tusok with feelings, loves. Ano naman yan, ang talap-talap talaga. Ang lami-lami yan, lami-lami. Minsan ang lami-lami, ang lami. Labas muna ako. Ayan lang. Shara Imperial. Super mega love shoutout. Dahil dyan pumasok ka sa aking LS. Bibigyan kita ng super jacket at 24 hours playing time sa iyong mga video. Naku naman yan. Super mega love shoutout. Shara Imperial ko. Sana all ko. Ayan, ako naman. Pag hindi pa dikit sa akin, sa ano lang po yan ha, sa latest upload ko po magbabakas para po maganda tayo, para hindi na tayo maghanapan ha. Shara Imperial ko, magbakas ka po sa aking latest upload. Nandyan po yan sa baba. Ayan, buwis buhay dahil sa siopaw. Ayan ha. Pakilang po. Ay, super mega love shoutout. Sinisigaw ang pangalan ng taong mahal. Mamski Mikay. Ayan. Ang aking gobernador. Chinet ni BGBG. Ay, maraming salamat ha. Ba't ang aga nun? Ano, Insan? Ba't ang aga ng premiere mo? Pero in fairness, 82 watching million in the house. Ang lupit nun. Ang dami mong katim. Sana all madaming katim. Okay, dinikita na po kita muna. Balik ako. Okay, sige. Dahil dyan meron kang 24 hours playing time sa iyong mga video. Shara Imperial ko. Magbaba ka rin ng bahay dyan para madikitan ka ng ating mga katropa, kapuso, kapamilya dyan. Alright, ako naman yan. 8 p.m. mayor pa-contest mamaya. 8 p.m. na ba yan? 8 p.m. Ibaba mo dyan ka, gobernador. Ibaba mo dyan yung bahay na yan para mapuntahan natin yun mamaya. 8 p.m. ba? Ay, kalating oras na lang yan, ha? Nagbakas po sana kayo sa sa tamang bakas. Kung ano po yung napanood sa video, ganun din po ang pagbabakas. Ano po? Hindi po yung nice view lang. Okay, wow. O kaya, dan, dikit, full pack, ha? Huwag pong ganun. Nako. Ano po yan? Spams po yan. Spams. Pasupport ako, Mayor, para sa audience pag nagsimula ng botohan. Okay, sige. Gobernador, ibaba mo yung bahay nung pupuntahan natin mamaya para mapuntahan natin. Gobernador, ako po ba ay naririnig mo, Gobernador? Super mega love shoutout, Jam Ronnie Snack TV. Thumbs up, thumbs up. Nako naman yan, super mega love shoutout yan. Roddy Snack TV, 24/7 ka na sa akin playing time. Nasa list na kita, ha? Baka naman magtampo ka pa. Ibaba mo, Ma'am Mika, yung bahay nung pupuntahan natin mamaya. Alas 8 po yan, ha? Pasupport naman po tayo kay Ma'am Mika. Baka naman. Para po yan sa pambigas at pang-ulam. Grabe yun. Makikita nyo paano mag-split si Ma'am Mika dyan, ha? Kumain na po ba kayo?
Eh, anong ulam? Ayan, tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Kumain ka na, lalabs? Ako hindi pa. Shanji! Super mega love shoutout dyan! Tuslok na! Tuslok! Ano naman yan? Maraming salamat naman dyan sa patuslok mo na yan. Sana all tuslok. Ayan. Ito may siyam na kasked dyan pero mapagang simula 8 p.m. Ayan ha. Saros wag. Alalaps, kumain ka na. Pabigi-bigi ka lang dyan ha. Eto, ayan, pakipuntahan ko yan mamaya ha. Alas 8 po ang simula niyan. Mag-i-split po dyan si si Gobernador mag-i-split dyan, ha? Naku naman, kitang-kita niyo paano mag-split. Parang si yan. Si pangalan nun? Si Mystica. Ang split girl. Split girl ng Cotabato City. Mystica. Taga saan ka nga pala, Ma'am Skinny Guy? Taga Palawan ka ba? Mali yata yun, Palawan ba yan? Palawan? Sige, ang Mystica ng Palawan. Mamski, Mikay. Mystica yan, Mystica. Mystica talaga. Mystica. Wrong mystic ang tawag yan. Ay, sinisigaw ang taong minamahal. Super mega love shout, Sanji. Pabigi-bigi lang. Ayan, wrong mistake talaga yan. Yung wrong mistake talaga yan. Ano gagawin natin? Isang ang hugot pilyo dyan. Isang hugot pilyo. Ako naman yan. At nang babasahin natin, isang hugot pilyo muna. Ako naman. Grabe naman yan. Ang lamig-lamig na yan. Ang lamig-lamig. Kain tayo, kain. Ang iingay mo dyan, host. Eh, gusto kong papakainin ko sana kayo ng salad. Oh, di ba? Salad yan, salad. Kain tayo. Mamaya na. Busog pa ako eh. Hindi pa ako makain. Salad ba? Salad ba to? Salado bahay, salado pinto. Lalo na ngayong Pasko. Salado nyo na ang bahay nyo. Madaming mga ngaruling, tsaka yung mga inaanak. Kala mo ha, salad din ako, salad din. Salad nyo na ang pinto at mga bintana nyo dyan. Ako. Salad init pa Yan salad Salad sana all salado. Wala tayong pang-aginaldo. Nako naman yan. Insan, balita ko, ninong daw ako dun sa aking pamangkin Ay, Tita Gay! Isinisigaw ang pangalan ng taong pinakamamahal. Tita Gay! Nako naman yan. Ayan, hugot pilyo. Pangit man ako sa iyong paningin. Subukan mo lang ako. Baka mahanap-hanapin mo. Ano ba naman yan? Anong hugot pilyo naman yan? Mali yata yung lyrics mo. Wala tayong no chance dyan Ayusin mo yung pangit man ako sa iyong paningin. Subukan mo akong mahalin. Mabubuntis ka rin. Ganon! Ganon dapat. Ako, meron ako. Hugot pilyo. Ayan BG lang kayo dyan 7 million viewers on taos natin Musit, binuntis. Oo, ganun dapat. Pangit ka na. Abay, sabi ko nga sa inyo, yung aking kapitbahay ganare. Ay sila nagbibigay ng kaayudahan yung mag-asawa. Abay, hating gabi na kain ng ilaw. Ay ganare, sabi, ikaw din syuka. Pangit na pangit mo. Ano kang pagkakasarap mo umayuda? Aba, sabi ni Dinsyo aba, bubunutin ko rin. Ay hindi. Pugi. Okay lang.
Ay, baka na. Wala masisinso. Walang sensor-sensor dyan. Ako naman. Pogi. Abay, sabi pogi. Ha? Nagkain na ng ilaw. Ganyan ang mga hugot. Ay, hugot na lang eh. Ayaw pa ayusin. Ayusin yung hugot pilyo mo. Ako naman niya. Ano namang hugot mo naman niya? Pangit man ako sa iyong paningin. Subukan mo lang ako. Baka hanapin mo. Ang layo eh. Garado. Ito. Isang hugot. Oh. Hugot ko to, hugot. Oh. May hugot pa ako eh. Wala, nakalimutan ko. Idol na ako naman. Nawala na yung hugot ko. Nakalimutan eh. Bakit nga ba nakalimutan ko yung hugot ko na yun? Nakalimutan ko eh. E bale, isipin ko ulit mamaya. Babalikan ko yan si Hugot Pilyo. Assalamualaikum, Sadiq. Wala ka bang trabaho ngayon? Hinda mapisyukol ba? Hinda mapisyukol. Alatol sida, haro. Okay na po, Ludi. Nadikitan na kita. Ayan. Share Imperial to, Super Mega Love. Shoutout po dyan. Dahil dyan meron kang 24 hours playing time sa iyong mga video. Ayan. Mamaya ako po kayo babalikan. Dahil po ang ating host ay nag-eros pa. So, just look and stop and listen. At kung kayo po ay magiging loyal sa akin, Shara Imperial ko, ang ipi-play ko po sa inyo is 24/7 for free. Ayan, Shara Imperial ko. Ibaba nyo na ang bahay mo, Shara Imperial ko, para matikitan po kayo ng ating mga ka-idol kalalabs dyan. At mga kapuso kapamilya dyan. Pati music, hugot eh. Ayan, Robe Snack TV. Kung magiging loyal ka sa akin. Pero pansamantala, Shara G Imperial ko, 24 hours playing time muna. Ha? Saladol. Ako host, play mo kasi kung tape awards ko. Wala pong problema, Sanji. Lagi ka pong naka-play sa akin. Ilang araw ka na ba sa akin? Sige, hanapin ko mamaya ang listahan ko. Pagka naka 7 days ka na sa akin, Sanji, ano na? 24/7 playing time sa iyong mga video. Free. It's all for free. Ayan. Sign of aging na yan. Sign of aging. Ayan, nakakalimutan kasi. Nagpaasa na naman si Mayor. Nako naman yan May premiere ako kanina, host. Saan ka ba? Naku, may trabaho po ako, Sanji. Alam niyo po ang ating Mayor ay napaka-ano po niyan. Napaka-busy tao po niyan. Sa umaga, trabaho. Sa gabi, trabaho pa rin. Ayan. LS tayo, LS. Yan po, host. O, lahat po ng mga ka-idol kasikit natin dyan, kapuso, kapamilya. Mga kalalabs po natin dyan. Ibinaba po ang bahay ni Shara Imperial ko. Gibahin at bombahin nyo na yan. Baka naman. Boyoy na
pala si Mayor Nabuyoy na. Nako naman. Radistock TV. Nako naman yan. Sana all. Nagpapaasa. Bombahin na yan. Saya. Alalala. Shara Imperial ko. Nako naman. Nakakabuyon naman yung iyong pangalan na yan. Bombahin nyo na ang bahay niyan. Gibahin nyo na kung pinakailangan. Ako naman, si Shara Imperial ko. Shara Imperial ko, makipagbibitan ka po sa kanila. Ha? Huwag po kayong mahihiya. Nako naman yan. Ano bang pipiliin nyo? Binatang manloloko? O may mga anak na nagpapakatotoo. Nako naman. Nagkabulol-bulol na. Woo! Alright! Super mega love. Shout out naman dyan. Sa 9 million viewers is on the house. Nako naman yan. Time check po natin. 7:44 p.m. This brought to you by Green Milk Tea. Banayad sa Sikmura. Ayan. Nakakain ka na ba, host? Ayan. Medyo pa lang. Ayan, super mega love shoutout dyan, Ever Red. Ang saktan, host. Ayan, ang salamat, ang kalap-kalap niya. Ang lami-lami naman yung mga patamsak niya na. Kaya po. Hindi, pakain ako rito, ano. Salad. Ano, sarap po. Napakabango ang nasang gatas. Akala ko I brought to you by Hugo. Radistock TV. So, mega love shoutout dyan sa ating 8 million viewers on the Uncle Red. Ayan, Uncle Red. Super mega love shoutout sa'yo. Sabi ni Mayor. Ay, Mayora pala. Sabi ni Mayor. Yung aking lalabs na pinakamamahal. Ayan, ako naman yan. Super mega love shoutout dyan. Nawawala ang signal ko. Naku naman. Wag ka namang mawala. Grabe ka naman. 20 minutes pa ako nag-LS. Naku naman yan. Wala pa akong nakalistang i-play ko. Nasa na ba yun? Maglilista muna ako baka makakalimutan. Ano bang date ngayon? Nakalimutan ko rin. Bonifacio Day nga pala ngayon. Ayan po, sa lahat po ng OFW, saludo po ako sa inyong lahat. Nako naman. Araw pala ng kagitingan ngayon ang ating bayaning si Lapu-Lapu. Ay, mali pala. Si Magellan. Ay, mali. Si ano pala? Sino nga yun? Bonifacio. Sige po, magdikitan po kayo dyan. Meron po tayong mga bago dyan. Dikitan nyo po yan, ha? Manood lang po kayo ng 1 or 2 minutes para magkadikitan po kayo ng maganda-ganda. At nang hindi po tayo mabawasan ng subscriber at nang hindi kayo namomroblema kinabukasan. At nang hindi kayo magreklamo, pupunta kayo sa LS, sasabihin nyo, nabawasan ako, nalagasan ako. Naku naman yan.
Papasukin nyo na po ang inyong mga kaibigan, ka-idol, kapuso, mga kalalabs dyan. Para bibigyan po natin sila ng 24 hours present sa kanilang mga video. Ay, yan. Pa-Shopee naman dyan, pa-Shopee. Sige, puntahan nyo na yung mga ano dyan. Pwede na kayo mag-Shopee dyan. Ano, lami-lami na. Ayan ha. Katapusan na ngayon, katapusan na ng pagmamahal niya sa'yo. Nako naman, nag-uumpisa pa lang, hugot pilyo, nag-uumpisa pa lang. Diyan ka nagkakamali. Nako naman yan ha. Road to for life to. Road to for life, hugot pilyo, nako naman yan ha. Ibibigay ko na ang manubela ng aking pagmamahal. Huwag mo lang ibabangga sa poste ng kabiguan. Ayan, super mega love shout out sa inyong lahat dyan. 9 million viewers is on the house. Kumain ka na ba dyan? Kumain na po ba kayong lahat? Sir, thumbs up na. Nakto, Goldie Web. Huwag mo po akong tatawagin sir. Hindi po ako nagpapatawag ng sir po. Idol na lang po, idol na lang. Ako po ay isang hampas lupa lamang. Sorry, late ako at galing ako kay sir. Naka-LS pa ba si Oragon? Wala na pong sir, idol na lang. Ayan, Sanji, nadikita na po kita, sabi ni Chara Imperial ko. Ayan, grabe ka naman sir. Hindi po kasi ako nagpapatawag talaga ng sir at hindi po tayo karapat dapat yan. Lalo-lalo na hindi po ako teacher at lalo-lalo hindi ako pusher. Ano ha? Ako po ay isang hampas lupa lamang na nagmamahal sa isang hampas lupang katulad niya. Ayan. Ibenta mo nga ako dito, sir. Ayan, super mega love shoutout. Goldie Web TV. Ibaba mo ang bahay mo para madikitan kanila. Sige, brother. Ayan, pwede yan. Wag lang bossing, wag lang sir. Ayaw ko pong ganun, ha? Gusto ko po, pantay-pantay po tayo dito. Walang mayaman, walang ano yan ha, walang mahirap, mga hampas lupa lang tayong nilalang. Pero ano tayo, hindi tayo mahinang nilalang, malakas tayong nilalang ha. Wala nang forever ngayon, maghihiwalay din kayo, yan ang hindi mo inaasawa ha. Inaasahan, hugot pilyo. Ang sinabi ko for life. Ayan. Hanggang for life lang. Dahil talagang walang forever yan. Isa lang ang forever. Kumapit ka lang kay Lord, may forever ka na. Ayan. Isinisigaw ang pangalan ng taong minamahal. Bigot, si Steph is on the house. Grabe naman yan, oh. Walang forever, pero may together. Che-che-che. Ala, abu-che-che. Che-che-che. Ayan, pikot si Steph. Super mega love shoutout dyan. Roddy Snack TV, sige magbaba kayo ng bahay dyan. Guys, tikitan nyo ako para makagraduate na ako ng grade 6. Ayan. Shara Imperial ko, done po sa'yo, sabi ni Sanji. Ayan naman yan, salamat po Sanji. Ayan, nagbaba po ng bahay si Goldie Web. Baka naman kumakatok po sa inyong mga puso't damdamin kasama ang kaluluwa. Gibahin nyo na yan, iarating nyo ng bombahin nyo na yan kung kinakailangan. Busy life, ha? Silip-silip lang muna, idol. Busy life. Ayan, pikot sister. Ayan, ako naman yan. Lahat po tayo busy. Inday Duraday, ang aking mga
Galabs dyan, tusok with love. Kita mo naman yan, Hugot Pilyo, ha? Kita mo yan. Tusok with love. Ganyan magmahal yan. Baka may mga ninjas kayo dyan na verify, please naman guys. Ayan, Goldie Web TV. Dito po sa aking LS, hindi po ako nagpapaladikit ng ninja. Goldie Web TV, ha? Baka kasi kinabukasan, malamang sa alamang yan. Goodbye. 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 Wag po kayong magre-reklamo kinabukasan. Nalagasan ako, host. Madaming budol dyan, host. Wala pong ganon, ha? Bakit wala kang harang? Meron yan. Bakit wala? Inayos ko yung kanini. Meron yan, meron. Meron yan, meron, ha? Meron. Kaya nga, brother, tapos magre-reklamo kayo kinabukasan. Ay, nalagasan ako. Ang daming budol. Mali po yun. Mali pong pananaw sa buhay yan, ha? Pag nalagasan po kayo, sige lang po ang pangingisda nyo. Sige lang ng sige. Hanggang matatapos din yan. Mapapagod din yan mga lagas na yan. Didikit din yan. Kahit anong mangyari. Bawat matibay na relasyon, merong inggiterang nakasubaybay. Malamang yan, Hugot Pilyo. Sandamakmak na mga tismos at tismoso. Yung ang pinag-uusapan na yung buhay ng may buhay. Kaya madami tayo dyan. Pinoy tayo Pero yung mga problema nila sa kanilang buhay, ayaw nilang pag-usapan. Nagagalit sila. Ganyan po sila. Yung iba po sa atin, mga Pinoy, hindi masisi yung sarili, sisisihin yung iba. Ayan, ganyan tayo Ay, sila pala. Alright, super mega love shoutout. Ay, nagbaba si Goldie Web ng ng bahay. Naman yan. Baka naman. Sir Hugot Pilyo, beke naman. Padikit. Ayan. Diligit and organic sa pagdikit, ha? Goldie Web TV, Ma'am Sanji, Sinat, BGBG lang. Ayan ang aking minsan talaga naman, Panayan, pa-BGBG. Maraming salamat sa pa-BGBG ni. Alright. Goldie Web TV. Si Inday Doraday, yan, ninja yan. Huwag ka na magpadikit yan. Ang dikitan mo Cyril Vlog. Mahilig sa BG Charot. Ayan. Si Sinet ni, si Inday Sinet. Puntahan niyo yan. Tawag po kayo ng inyong mga katropa, ka-idol, kalalabs natin dyan. Bibigyan po natin ng watts hour dyan. Yung mga 3K dyan, ha? Yung mga 3K watts hour. Alam nyo na. Wag na po kayo magpatumpik-tumpik. I-play ko na po kayo ng 24/7 para matapos na ang inyong paghihirap. Sana po ay makatapos kayo hanggang December para pagdating ng January 1, buhay na kayo. Ayan. Sinisigaw ang pangalan ng taong pinakamamahal. Bats Elise. Ayan. Super mega love. Shout out. Tamsak Mayor. Maraming salamat sa patamsak dyan. Naku naman yan. Super mega love shout out yan. Labas muna. Wag ka munang lumabas. Dito ka lang. Samahan mo ako. Panay ka labas Bakit niyoko mo ko? Harang again. Ayan. Lazada. Anong Lazada? Anong meron sa Lazada? Sa mga gustong dumikit,
iwan lang ng bakas. Thank you. Tusok with halking kisses. Naku naman, napakasik naman talaga ni Bakit Yoko Moko. Ganyan na kasik. Hug and kisses. Mag-ready na ako, Mayor. Ibaba mo ulit, Ma'am Sinigal. Pupuntahan natin yan. Dali. Ibaba mo. Yung bahay. Yung bahay na pupuntahan natin. Hindi natin makikita yon. Ma'am Skinigay, ibaba mo para mapuntahan natin. Anong pangalan nun? Palaplak po, palaplak. Sana all may hugging kisses. Sana true. Sana all. May premiere ka, Manski. Goldie Web, TV, Dan Dikit, Kalembang Seles. Ayan, sabi ni Hugot Pilyo. Manski Mikay. Ayan, puntahan po natin si Manski Mikay. Mag-ano na po yan. Nako, magtatambling po yan. Si Manski Mikay, ano ba yan? Backstroke. Tapos biglang split. Ayan. Napakalupit ang pagsayaw ng tahong ni Carla yan. Nako naman. Panoorin po natin yan. Puntahan po natin. Yung ibinabambahay ni Ma'am Batsilis. Baka naman, pakisuyo-suyo na. Sir Hugot. Sige sir, balikan ko. Palamigin muna natin para di mahalata ni Lolo. Naku naman niya, super mega love shoutout dyan sa palamig na yan. Napakalamig na ng panahon dito. Winter na, winter. Mayora, labas mo na ako. Di pa ako tapos. Ay, sige po, Kap. Wala pong problema yan. May bali ka naman eh. Ayan, 12 million viewers on the house. Puntahan naman po natin yung binaba ni Ma'am Skimikay ng aking gobernador. For Mayor, benta mo ko. Yak ko naman yan. Ayan Goldie Web TV, baka naman Di kita nyo, bombahin nyo na yan kung kinakailangan Wasakin nyo yung bahay nyan. Goldie Web TV. Lalo kitang ibebenta kung meron kang join button. Ayan, puntahan po natin si Ma'am Skimikay Puntahan po. Iwan po kayo ng bakas, guys. Iwan lang. Idol 24, back to work na ako. Salamat sa pawat salmulet. Wala pong problema yan. Hugot Pilyo. Isang hugot muna ulit dyan. Uy, isang hugot muna dyan. Punta muna ako sa pa-contest, Mayor, at nanginginig ako. Nako naman. Kung mananalo tayo dyan, Ma'am Skinigaya. Akalain mo may tumbling tapos may split? Salamat sa WhatsApp, sir. Nako naman. Kulit naman ni Goldie Web. Hindi po nakakatawag ng sir. Pakipuntahan naman po, kumakatok po sa inyo, yung binaba ni Ma'am Skimikay na bahay, papuntahan naman po natin. Marami pong salamat. Sasaya po siya dyan inang tahong ni Carla. Mag-split po siya, naku naman. Mayor pala, sorry. Alright, super mega love shoutout dyan, Goldie Web TV. Nadikita na po kita, Bats Elise. Ayan, sabi ni Syra Imperial Ko. Hoy, wag na. Wag, mahihayin ako, Goldie Web. Joke lang yun, joke lang. Ma'am Syara, ako din. Ayan, Goldie Web. Kako, thumb up comments nyo po. Ayan, Goldie Web, naka-ano daw yung comment mo? Naka-turn off. Naka-turn off daw, Goldie Web TV. Paki-open yan, paki-open. Hindi ka mababalikan ng mga katropa, mga kapuso, kapamilya natin dyan.
Puntahan naman po yung ibinaba ni Ma'am Skimikay. Baka naman, puntahan nyo po, puntahan. Yung ibinaba po ni Ma'am Skimikay, pakipuntahan naman po. Makikisuyo na, makikisuyo na. Ayan po, pakisuyo na po ang ating silver button na. Ano po yan? Silver perks po natin yan. Member po natin yan. Pakipuntahan naman po. Kumakatok po sa inyo mga puso't damdamin kasama kaluluwa. Okay lang na iiwanan nyo ako rito, pero babalik din kayo, ha? Ayaw magbukas, ah. Nako, may ano pa pala si Ma'am Skimikay, oh. May premiere. Ayan po kay Ma'am Skimikay, premiere po yan, 22 minutes. Laki naman. Ma'am Skimikay. Sino ba yung ano nun? Sinong nagpapalaro nun? Victoria, maraming salamat po, Rich. Ayan, magbaba ka ng bahay, Rich. GR Galvez, ayaw ko ng kubating kasi babaho utot ko. Ayan. Ayan. Super mega love shoutout dyan, Dukhang Padjakero. Nako naman yan. Ang saka idol, maraming salamat dyan. Isinisigaw ang pangalan ng dami na mahal, Crispin Vlog 04, harang hohay, dini. Pwede ka magpatangsak ng premier dini house. Ibaba mo na yan, tuslok ho, tuslok. Ibaba mo na yan, premier mo na yan. Nako naman yan, Crispin Vlog.
Pangulo, ibaba mo na yan. Marami tayong ano dyan, ha? Nandun pa lang kayo kay Ma'am Skimikay. Pinapanood ko doon. Pinapunto ka doon kay Ma'am Skimikay. Thank you so much. Welcome po kay Mahigugmaong Pinay. Sino kaya kung ukra na po? Jericho, haha. Toslokin mo, Kus. Toslokin mo. Sige lang. Toslokin kita. Oh, shit. Abay, salamat naman sa pababa. Ay, ibaba mo na. Ay, ariho. Ay, ayan. Nakikita naman po yan, Mayor. Pero sa totoo lang, paano mo o payment talaga sa join button? Gcash ba? Hindi. Okay lang, nagbibiro lang ako. Grabe ka naman. Goldie Web, biro lang yun. Gcash, saka ano, credit card, o kaya Visa card. Biro lang yun ka naman. Ano yan? Ayan, ano naman yan? Isagad ang tulsok, full pack para sa pool, walang lagas. Ayan, Sanji. Sige na, dikitan nyo na po si Crispin Vlog. Gibayin yung, gibayin nyo ang bahay ni Crispin Vlog, ang aking Pangulo. Wasakin nyo. Bombahin nyo ng bombahin kung kinakailangan. Walang katagas-tagas yan. Abay, paparuin ka ha, idol. Mahambalos kita ng pitaw. Ayan. Sige po, bombahin nyo po ang bahay ni Crispin Vlog. Kanain nyo na yan. Nakpo naman niya. Super mega lang. Shoutout naman talaga sa akin Pangulo. Talaga naman. Crispin Vlog is on the house. Nakpo, nakapin. Malamang. Ayan, papuntahan po natin yan. Nakapin na Nako naman Ay, nako. Talaga naman sarap naman. Lami-lami naman yan. Ang lami-lami. Ayan, puntahan po ninyo ang bahay niyan. Ma'am, bait-bait niya, no? Hindi pa monetize yan. Nako, puntahan nyo na yan. Pag na-monetize na kayo, nako naman yan. Ay, napakabait ang aking Pangulo. Kitang-kita nyo naman, Ayan, pining ko na yung kanyang bahay, baka naman, Sir, bigyan lang muna ako, kain muna ako. Ayan ang ulam. Anong ulam, Goldie Web? Aba, makakain ng balinghoy. Aba, kaya ha? At saka tahaw. Masarap yun, sinabawan. Sige lang, Shara. Sanji, may mayaman sana all. Ayan, mayaman din lang yan, pero hindi mayaman yan. Mapagkawang-gawa lang talaga yan sa mahihirap. Kita nyo naman. Crispin Vlog 04. Sinigang Mayor. Ayan Ano po yan? Mayamanin lang yan. Ang Pangulo. Yan po ang Pangulo natin. Siyempre Pangulo yan Natural, maano yan sa mahihirap. Sa mga hampas lupang katulad ko. Ayan. Naninigay talaga yan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Dikitan nyo na. Hindi pa muni yan. Ay, pag namuni pa yan, sansakong bigas with itlog at sardinas. Ayan, anong sinigang yan? Anong sinigang? Sinigang sa sinigang sa miso o sa sampalok? Pakidikitan naman po, pakidikitan. Mga ka-idol, kapuso, kalaplap natin dyan, mga kapamilya. Ang aking Pangulo, Crispin Vlogs. Yung pintura gum challenge, lalang po, comment, naka-turn off po. Ayan. Naka-turn off daw yung iyong pintura challenge. Shara and Pierre, sabi ni Shara. Pero watch ko po and subscribe. Ayan. Si Shara and Pierre. Shara. Ikaw, sino ka ba? Si Shaina o si Shara Soto? Pakidikita naman si aking yung Pangulo ko, si Crispin Vlog 04. Ang aking super chatter of the day. Ayan, wish it. Sige po, kain po tayo ng salad. Ito po, pampagood vibes, salad.
Pangulo, mabuti ikaw ay nadala sa aking lista. Ngayon lang, abay, maraming salamat. Ako'y namerdiyan kanina. Wala akong overtime eh. Ako'y namerdiyan ay ako'y nakakuha ng salad, counting salad. Ay, kasarap. Busog eh. Ay, nung ulam. Andini ka ay na. Sige, ikay nandiyan. Hindi ako nandini. Baka masampilong kita ng 2 times na yan. Na ako din eh. Okay, paulit-ulit. Ano yan? Unlimited. Ayan, bayot. Salad na may kulangot na binilo. Nakain ko nga. Ay, dyan, sarap. Sarap din pala ng kulangot, ano? Wala ka lang. Ay, di ganyan. Gumawa ka. Wala ka lang. Hindi mo lang nalasahan yung kulangot. Gumawa ka. Ay, kasarap naman ay ng salad. Alright. Nandini na. Mayroon din na saan pati mayroon daw. Ito'y nagluloko. Ay, di mapapalo ng mama eh. Pag di nagloko. Sir, may power star ka ba ngayon? Ay, mayor pala. Meron. Araw-araw tayong may power star. Baka may mga kaibigan dyan, 3,000 watts hour na. Sabihin mo sa akin, Golden Wave TV. Papasukin mo rito. Ayun ang aking pinakamama. Isinisigaw ang pangalan ng taong pinakamamahal. Chings TV. Alright. Ako naman yan. Tamsakdan idol. Bakit ngayong kalang? Bakit ngayong kalang dumating? Ang Chings TV. Ayan ang pinakamagandang boses sa balat ng YT. Chings TV. Ang sakdan idol. Ayan. Super mega love shoutout dyan. Oh, hey, 12 million viewers is on the house. Naku naman yan. Pinapunta ko lang po kay Ma'am Skimika yung ating mga kalalabs na iba dyan at mga ka-idol, mga katropa, kapamilya natin dyan. Nandun po sila kay Ma'am Skimika. Nanonood po sila ng tahong ni Carla. Ayan. Kep Halek Sadik, kamusta ka naman dyan, Habibi? Ayan, nag-aabol kasi ako ng What's Our Sir na ako naman yan. Maging loyal ka lang sa aking Golden Wave TV. Ipi-play kita ng 24/7. Play dyan sa iyong mga video. Huwag kang mag-alala. Maging loyalty badge ka lang sa akin. Ilan na ba ang mo? What's Our mo, Golden Wave TV? Wala kang talong ni Idol. Aba, ay nakatago. Iyon, Pangulo. Ikaw naman, isa ang nagmamayari niyan. Ikaw, katakot-takot yung bata ka na. Naku! Chase TV, naku naman, ang pinakamagandang boses sa balat ng YT. Si Kings TV nandito is on the house. Digitan niyo po yan si Kings TV. Naku, nag-ELS po yan. Kings TV, baba mo yung bahay mo rito. Naku naman yan. Ayan, salamat sa masigabong palakpakan. Ayan pa-welcome host. Ayan, isinisigaw ang pangalan ng taong minamahal. Kings TV. Alright. Naku naman yan. Always sir, lagi ako dito. Basta okay ang data connection. Ayan. Magdikita po kayo ng pagmahalan at maglablaban na kayo. Magbaba po kayo ng inyong mga bahay. Ano daw?
Ano daw yung Chris Gagwan? Si Pangulo, hindi mo naintindihan? Ay, pagkakabingi mo ga, ay nasigaw na din eh. Paluding-loading net ko dito. Nako naman yan. Sana all paluding-loading. Ayun nga yung ano ng ating kapatid yan. Yung ating lolong kapatid. Ayan, super mega love shoutout dyan. Mark Tanael, compadre. Pare, next week, pupunta ako yan. Puro ka pupunta eh. Ilang araw mo na sinabing pupunta eh. Ilang araw na ako nag-ano rito eh, nag-LS eh. Kailan yung next week na yun? Kailan yung next week? Baka next year pa yun. Aring si Alamer, naling loading patandaan din eh. Naku. Sabado ko. Sabihan mo si Book Nomer. Sure na ba yan? Baka naman may lakad ka pagdating ng Sabado. Sige, para naman makapag-vlog ako, kasama ka. Next week yan ha. Anong oras ba next week? 5 ha, 5. 5 ha, 12 kasi meron kaming biking. Ano nga? 5 yan ha. Chings TV is on the house. Chings, magbaba ka ng bahay mo, Chings. Sige, 5 ha. Parang itinapat mo sa sahod namin yun ha, kumpadre. Mukhang kami ang manlilibre sa iyo eh. Ha? Mukhang mali yata. Pare hati-hati. Ay. Kala ko be, ikaw ay magpapanapoli. Wala, yung batang nga rin. Ay siya, sige. Ay, sagot ko na ang wine. Hindi ako pwede mag-inom ng ano ngayon, Red Horse, pare ko eh. Bawal na sa akin yun. Alam mo naman eh, ano na tayo eh, going straight na tayo. Wine lang tayo, wine. Bawal kang mag-inom. May dala kang motor. Ay, dala mo naman pala eh. Okay lang yun. Di, sakay natin sa bus. Dala mo pala eh. Kusungin mo. Bawal kapag wala. Ano po? Bawal kapag wala. Ayan ha. Nasaan na si Chings TV? Loading ba ako? Loading? Naku, napatay tayo dyan. Wala akong signal. Ayan, Solvia Signs on the house. Super mega love. Shout out dyan. Isinigisigaw ang pangalan ng taong mahal. Solvia sa vlog. Wala ba akong signal? 12 million viewers on the house tayo. Super mega love. Shout out. Goldie Web TV. Wala ba akong signal? Ansol, kain tayo ng salad. Ma'am Sol, napuntahan niyo po ba yung kay Ma'am Skimikay? Hindi ako makalis sa ano ko eh. Ikaw ba loading? Kala ko ako eh. Nasaan na si Chings TV? Dumaan lang tapos nawala na. Parang angkol. Ayan. Super mega love shoutout dyan. Ako'y natutuwa at nandiyan ka na naman. Sino ka din yung pwedeng mahalin? Aba. Ay bahala ka na. Ayun na, si Goldie Web TV. Nakain ng sinigang. Sinigang na pako. Ay malupit yun, Pangulo.
Alain mo hindi ka nabibili ng ulam. Pako lang ay ayos na. Isisigang mo lang. Lalagyan mo ng siling hilaw. Ah, ah. Sabi ng magkapatid. Ah, ay iyak pa eh. Binigyan na nga ng hinog. Sabi ng nanay, ano kayo binigay mo? Ay, sili ho. Harang, uncle, harang. Ayan, Super Mega Lunch. Idol Luz, busy mo na ako. Mag-prepare na kasi ako sa ako pa. Panggabi ka pala si Tengs. Panggabi ka ba, Tengs TV? Kumain ka muna at mag-ingat ka sa trabaho mo, ha? Ayan, super na lang shoutout sa ating Chings TV is on the house. Panggabi. Ayan, sige po, sige. Meron bang panggabi sa ano? Sa Dubai? Dubai ka? Shara Imperial ko, BG lang Lalabs Mayora, BG ka lang din. Ayaw mong mag-comment. Ayan, masarap yan. Pinakulang pako. Bukas, adobong pako naman. O, ayan ha, Pangulo. Gusto mo kang mahalin na re. Ay, hindi ka nagagastos. Ay, pwede ng sinigang na pako. Ay, adobong pako. O, pritong bakal. Ah, ay, hindi ka nagagastos niya. Maglalagari ka nga lang. Ayan, 12 million viewers is on the house. Oo, basta natin. Alay, walang problema kung tibok lang ang pinag-uusapan. Dumikit ka lang kay Goldie Web, titibok yan. Ayan. Nakapag-comment na ako, Goldie Web, doon sa isang video you. Ayan. Ayan naman, tawa-tawa lang. Busy lang ako. Nako. Ayaw mo ka mag-comment, lalap. Gaya, busy ka lang din. Dikit na po, Shara Imperial ko. Ayan. Massage muna kay amo. Ay, sige. Sana all, magaling mag-massage. Ayan, kailangan niya ni Idol ang massage. Ma'am Shara, sige po, balikan ko kayo mamaya, ho. Palamigin muna natin, are. Ano ka naman papalamigin, pare? Kanain mo na iyan. Ayan, Goldie Web TV. Baka naman, lumakatok po sa inyong mga puso't damdamin kasama kaluluwa. Bombahin nyo na yan. Pag dumikit ka, masisave ka. Charot lang. Ako na, unahan ko na kapag di bumat, ako'y naghahamok ng taga. Ay, siya ka. Goldie Web TV. Ay, umayos ka. Ikaw yung magbabalik. At ayun na yung naghahabol ng taga. Ayun pala si Pangulo, war break pala yan. Pag naging ay siya, ay magiging yan. My girlfriend is a gangster. Sige Pangulo, puntahan mo si Goldie Web. Ayan, Chings TV, nasaan ka ba? Papuntahin mo ang mga katropa kapuso ka idol dito. Bibigyan po natin ng 24 hours prime time sa kanilang mga video.
Ayan, ay sinisigaw ang taong pinakamamahal ay sa 09 Rarugal. Ayan. Tansak, bakit walang harang? Palibhasa kong. Palibhasa kong. Ayan. Ay, siyempre, pagka, mga congressman, hindi na daw pinaharang yan. Alam na this. Naku, oy, patay ang hindi magbalik. Delikado kay Mayor. Magtatago na ako. Malamang. Ilabas mo lang ang ulo mo. Ayan o, sigurado yan. To the right corner. Ilabas, tumakay ka pa. Huwag ka lamang malikot. And to the right corner. Weighing 200 pounds. Ayan na. Ay sa 09 Rarugal. Sakto sa kulay. Yan ang gusto ko sa'yo, Mayor. Tayo pa ba? Tayo pa ba? Ako naman. Kailangan pa bang i-memorize? Yan. Mayor, pag nag-join button ba agad? Button ba agad need nababayad agad? Di ko kasi alam yung ganyan, Mayor. Paturo nga ako. Naiingit ako sa B8 nyo, makabili na nga din. Ako naman, sabi ko naman sa iyo eh. Goldie Web TV. Ano agad yan? Makakaltas agad yan sa GCash mo o kaya sa debit card o kaya sa Visa card. Or sa iyong credit card. Makakaltas ka agad yan. Pero kung monthly, sa susunod na buwan pa. Ganyan. Nainggit ako sa B8 nyo, makabili na nga din. Aba, matagal na kitang pinabibili na rin, Congressman. Di kasi sabi ko sa iyo, buy one, take one. Are 1.5 ang isa. Buy one, take one, 3,000. Solvi sa vlog, dandikit na po, pabalik na lang. Salamat, sabi ni Shara Imperial ko. Sana nga naka-B8. Ayan na, kung gusto niyo po ng B8. Eto, putra guys. Pagkakapugi naman ni Utoy, pamatay ang umis eh. May pakagat labi pa. Sino ba naman yun? Sino yung Pangulo? Si Goldie Web gaya, si Goldie Web. Ayan, Goldie Web ga. Aba, ayun. Pakagat labi pala yan. Ay, sis ko po naman. Aba, oo. Aba naman. Abay, pagkakapugi ba ka? Ay, ano kang lagay sa iyo? Eh, ano kang rate mo doon? Anong rate mo, Pangulo? Kay Goldie Web. Abay, baka naman ikinababakla lang. Ay, ba yan? Abay, magagaruti ka ni Mamay. May umayos ka, Pangulo. Pugi ba? Makapunta nga ng makita. Automatic ba, Mayor? Mag-i-email ba? Oh, may email agad yun. Goldie Web, may email agad. Abay, pasado. Nahila pa ba ang salawal ko eh? Ay, walan yung iyan. Ay, pasado ka sa iyo, Pangulo. Abay, agad ay salwal ay nahubo. Ano ba naman yan? Ay, gay, puntahin mo na, Congressman, puntahan mo. Aba, ay, nakakahubo pala ng salawal iya. Ay, puntahin! Abay, baka panti-pati mahubo. Ayan, super mega wash out. Sir Idol, Ibron TV. Naku naman yan, super mega wash out dyan, Ibron TV. Ha, Crispin Vlog, baby. Ha, yari ka. Putas tong si Mayor eh. Ay, katakot-takot na yan. May bakit nga gayon? Putra guys, ngayon, wag na akong tawagin Pangulo, nakakawala ng dangal. Ayos siya. Eh, ikaw Pangulo, yung mais ka. Abay, mabubuntal ka ni Mamay eh, sa ginagawa mong iyan. Talagang pati-panti binaba mo na.
Hindi po pa nga kilala. Ay, katakot-takot ka rin bata na rin. Ano gaya? Abay, ayos! Ano man? Ano ga pati sa lawal at panti binabana? Nakita lang yung kagat labi eh. Ay, kakahiya naman iyan, Pangulo. Naturingang Pangulo ikaw. Ano man? Putra guys, kakahiya eh, kisa bullets. Kakapalaway. Ay, baka ikaw naman ay nababakla lang. Abay, ayos. Pag nag-join button ako ngayon December na ang bayad. Oo, ngayon December ang bayad. Hindi, akin to. Ulitin mo ulit. Hindi naman ako nakakonect dyan. Sa lawal pa lang, ha? Salwal pa lang ha, hindi pa ang happy sleep. Abay, naka-happy sleep ka pa. Abay, matandang gulang na sa iyo ah. Ay, yung happy sleep ay matagal na yun. Abay, si Lula Basang pa nagsusot ng happy sleep na yan. Ba't ikay meron pa hanggang ngayon? Dapat pala nagpamember na lang ako, idol eh, sa sahod na. Ay, oo nga. Ay, dapat nagpamember ka na nga lang. Arin si Pangulo, ay maling-mali naman palagi pamali-mali. Kaya nga, dapat nagpamember ka na lang sa akin. Nako naman are. Bibi Aisa, kailan ka mamumoni? Abay, malapit na yan. Malapit na yan si Congressman. Dadalawang utot pa siguro. May hubong anghel dumaan. Ay, kaya nga, ayun yung napasilip pa. Golden Red TV, down to you, full pack with Jalebang and Bakas. Thank you sa pagbalik. God bless. Ayan. Super mega love shoutout naman dyan, Golden Red TV. Sayang, ipinamana pa naman ni Lola. Mahal ang bilihin. Oo. Takot-takot na happy sleep yan. Ano kang pagkakalayo na ng panahon iyon? Siya, bawiin ko. Balik eh. Ay, wala nang bawian. Nailagay na yan eh. Wala nang bawian niyan. Eh, salamat. Ha? Sa ano na lang? Eh, sa sahog. Hindi kayo magpamimber na lang. Mga trip ni Pangulo eh. Mama Isa, sige ma'am ho. No worries. Ayan. Ang katulad ni Goldie TV. Di ka nga kitang-kita mo naman. Kitang-kita mo naman yung kanyang mga palingihan mo. Ay, kagat labi eh. Ay, di kayo pati panty ang, ay, babae, pati panty ni Pangulo. Maigi na lang at iilan tayo din eh. Abay, marami-rami din yan. Ayan, sinisigaw ang pangalan mo ng taong pinakamamahal, Adel Sulit. Ayan, super mega love shoutout dyan, Adel Sulit. Salamat sa patamsak dyan. Golden Red TV, MMSO. Ayan, ano ga naman yung MMSO na yan? Ayan ga yung ano, kuha ng birth certificate. Adel Sulit. Nako, benta na yan, sir, benta. Eh, binibenta ko na nga din eh. Alay, akalain mo ga Adel Sulit eh, ano? Aba, meron ng nahulog ang salawal, pati pante kay kay Goldie Web TV. Andiyan si Crispin Vlog. Ay katakot-takot na yan. Binibinta ko din eh, sabi ni Goldie Web. Mega, shoutout sir. Adel Sulit. Hindi po ako nagpapatawag ng sir. Idol na lang po, idol. Idol na lang po, Adel Sulit. Ako po ay isang hampas lupa lamang. Huwag niyo po akong tatawaging sir. Sa mga nandito po,
At isabihin niyo po sa mga tropa, pag pumasok dito, wag pong, sir ha, ayoko ng sir. Ako isang hampas lupa na lamang na katulad din nating hampas lupa rin. Ayan, hi idol, good evening to all. Jomelo, Coral, Official. Ayan. Isinisigaw ang pangalan ng taong pinakamamahal. Jomelo, Coral, Official. Alam mo bakit? Bakit? Hindi ka hampas lupa. Alam mo bakit? Ang hampas lupa, walang BX. Sir, malaking makamaestro. Ano yon? Ano daw? Ano daw sabi ng Pangulo? Ayan, super mega love shot. Ang mga hampas lupa, hindi naka-B8 ha. Malakas. Oh, papalagtok ha. Lalim ng hugot ni Idol ha. Ayan, Jomelo, Coral, Official. Ayan. Super mega love shoutout naman dyan. Sir, dito lang ako. Etong si Goldie Wave, papariling ko to eh. May gagawin lang saglit na ako naman. Ayan, okay na yan Sabi ko naman sa'yo ha, lalim ng hugot ni, Jomelo Coral Official. Ay, ano gang pipiliin mo? Binatang manloloko o may mga anak na nagpapakatotoo? Alin doon sa dalawa? Aba, ay mamili ka na. Ikaw ka, Pangulo. Ayan, ililibing na ng buhay ang budol. Katakot-takot yan. Pati budol, ililibing na. Ayan, nako. Ay, budol pala. Ay, ililibing. Ayaw mo pa yan, Idol. Naser pa, mayor pa, saan ka pa? Hindi, Pango, ayaw ko talagang patawag na sir. O kaya, bossing, ayaw ko yan. Hindi naman ako teacher eh. Lalo na, hindi ako po, sir. Abay, doon ako sa natao pa. Anong natao pa? Anong sinasabi mo, Pangulo? Ay, ayos! Ay, hindi ko maintindihan. Abay, doon ako sa natao pa. Ano ba naman yun? Naintindihan ka niyo yung sinabi ni Pangulo. Abay, doon ako sa natao pa. Ano ba naman yun? Anak na nagpapakatot. Nagpapakatotoo, Idol, palong-palo. Ayan. Putra guys, natayo yun. Ay, natayo. Natayo kayo. Ay, ayusin mo naman. Alam mo namang iba-iba yung salita di. Alam mo madaming meaning eh. Ay, ayusin mo nga, Pangulo, yung mga pabanat mo diyan. Natayo naman. Slow mo, Mayor. Abay, anak ng... Ay, naku naman yan. Abay, doon ako sa natayo pa. Ayun naman pala. Ay, sorry naman. Ano ba, mali-mali naman ako. Ayaw mo ng sir, ID, ma'am. Ayan. Lalo namang hindi PPD yan. Ay, ito si Pangulo. Ikigagarotihin ko eh. Ano ba, ikaw? Ikaw kay bulag. Paano ako naging ma'am? Yan, manong. Pwede pa. Ano kaga? Ang islo eh. Alis na. Paliti. Bala dyan. Manong, Mayor, Kuya Kalbo. Yan. Ari yan. Ako po ay sa totoong buhay, napaka-cowboy ko punta. Kain tayo ng salad. Ikaw ka, congressman ay may salad. Ay ba, ako may salad. Meron daw aring kulangot, sabi ni Pangulo. Ay kasarap naman. Di bali na. Boss Bato, Kuya Wendell, meron akong bike dito. Anong bike?
Kuya Wendell, yan, ganyan. Pwede naman ganyan eh. Biko. Ay, umayos ka nga rin, Congressman. Isa ka pa. Pamali-mali ka rin, kaya pamali-mali yung bigas ni Mayor eh. Naku po, magtay ka na nga. Sana idol, ay sana all. Tapos na akong tumae kanina pa. Wrong time. Oh, ayan oh. Ayan, narong mistika. Hanggang what time live nyo, Ludi? Hanggang nandiyan ka, Shara Imperial ko. Mag-ilis ako. Shara, titigan mo ako sa mata. Hanggang nandiyan ka, mag-ilis ako. Ayan. Wrong type. Babuyan pala dito eh. Ala, ayan si Pangulo nang una. Ay sabi may kulangot daw rin aking kinakain. Wag na, may muta eh. Ayan, sinasabi ko na yung kulangot. Kulangot na yung may muta pa. Ano kang katarataduhan niyang Pangulo? Mark Panael, shout out nga pala pare. Carla Rodriguez, ayan. Sino kayang? Abi, papasukin mo din eh, Carla Rodriguez. Ay, sino gayon? Hindi ko naman kilala yun. May pinagpapasyatat ang hindi ko kilala. Animal ka, Dini pa eh. Dini pa! Tropa. Ay, di nga. Ay, hanggang Carlang yan ay babae. Baka na may bakla. Nakita mo lang na may didi. Ay, nako naman, katakot-takaw. Abay, sigaw mo naman ang premier ko, idol. Tulsok lang. Ay, ibaba mo na din eh. Pangulo. Babae. Aba naman. Are namang si Pangulong Are. Labas muna, cyber. Lagi namang nalabas, Are ka. Lalabas na Are. Ano ate? Ay, gagawin palabas-labas. Magpasok-pasok na yun. Pagpaminsan-minsan. Naiiba ko na eh, naipin mo na nga, anong ulyanin mo? Ayun na nga, ito nga sinasabi ko. Hoy, mga ka-idol dyan, ako naman. Sabado ha, mag-order na. Aba, di i-message mo si paring Nomer. Lulusot pa eh. Masarap yung palabas, labas. Aba, bakit nga hindi? Abay, masarap nga yung Pangulo. Labas-masok eh. Nakalimutan ko, may nakasalang pala dito sa Mingo. Naku naman yan. Masarap nga eh. Hoy, super mega love shoutout dyan sa 12 million viewers is on the house. Ay, sinisigaw ang pangalan mo, Carla Rodriguez. Shoutout daw sa'yo, sabi ni Mark Panael. Yung pong bahay na nakapin. Baka naman, pakitamsakan lang po yan, ha? Premier po yan. Premier po ng Pangulo natin. Si Pangulong natin yan, si Chris Dembuag, 04. Goldie Web TV is nasa house pa rin. Ayan. Shara Imperial. Ay, papikita na po. Papikita na po. Anong sabi? Papikita na po. Sinan daw? Alay, wag na isigaw na Pangulo. Nakakaaduwa eh. Anong sasabihin ko? Ay, super mega love shoutout dyan. Pakidikitan po ang aking panggo. Nandyan po si Chris Bimblog, 04. Ayan, exit po muna ako, idol. Thank you po. Jomelo Coral Official. Sige po, exit na, exit. Huwag kayong mag-i-entrance, ha? Papikit na po. Ay, matutog. Nasaan ka, Gashara? At ikay kaaga-agay natutulog na. Aba, malamang. Malamang sa alamang, aray, magpapatay na rin ang ilaw. Makakain na rin siguro arin ng ilaw. Ano? Congressman, si Shara siguro ay kakain na rin ng ilaw. Ha? Aba, Leng, patayin mo ng ilaw at kakainin ko na yan. Ha? Ay, Kong,
dito ako, dapat. Naku nga, dapat ka pala, dapat ka pala. Ano, Sarah? Aba, wari ko eh. Aga-aga pa naman yung pagkain ng ilaw na iyan. Aba, siguro nakaligo na si dati. Ha? Aba, parang yung ahas, Mayor. Nakikipal ka. Sinabihan. Ako sinabihan. I love you too. Mayor, nakikipal ka. Bakit ga? Gusto ko din mag-I love you too eh. Masama mo gayon. Naman, si Sarah ay matutulog na daw. Sarah, ikaw ay nasaan? Bakit niyo ako mo ko? Mag-I love you ka din daw kay Mayor. Wala ko naman yun. Abay, nasa Taiwan ka guys. Si Shinny. Ikaw kay nasaan sa Taiwan? Ikaw kay nasaan sa Taiwan? Bakit niyo ako mo ko? Bakit bahay? Ilawan mo. Ano kang iilawan? Ano kang iilawan? Abay, kaya nga diskuhan. Hindi nga ako makatayo din eh, Pangulo. Hindi nga makatayo at mauntog ako. Naka-double deck ako eh, naka-double deck. Aba, yan ang sinasabi ko sa iyo, Pangulo. Kung hindi mo nalalaman, basketballist array. Wala nga, hindi ako pwedeng tumayo at ako'y mauntaw. Lapit na. Ayan na, Ay, kalapit na, mauntog. Hindi pwedeng tumayo. Sayo macho dancer yan, may di ka nga kaya nga na, wala. Ari si Congressman. Kaya yan naman di kayo disco nga. Meron kang diskong maliwanag. Sangit ng pangako duli. Saan ka nakakita ang disco na maliwanag? Ikaw ipasayaw-sayaw maliwanag ang ilaw. Aba, patakot-takot na rin. Kaya nga disco. Nakakita Meron kang may pa-spotlight. Ano yun? Ay siya, bubuksan ko ilat para may spotlight. Ay, patay ang ilaw. Ayan, si Sarah Imperial ko, nawala na. Ay, siguro nakain na ng ilaw yun. Para gwapo. Aba, matagal na akong cute. Ay, ang totoo lang, Congressman, hindi naman ako gwapo Malakas lang talagang apin ko. Nandito pa. Kala ko nakain na ng ilaw. Bakit niyo ako mo ko? Bakit niyo ko mo ako? What's not? Again, guys.
Ikaw na pala. Galawang ano hukag Ayan si Shara Imperial. Galawang hukag Wala may tutulog na. Kulang na lang ng pool. Magpupul ka pa din sa late na rin. Saan mo ilalagay yung pool? Pagkakahaba, no? Aray, si Congressman pamali-wali. Aray, katakot-takot ka daw. Ano ga, tayo gay magkukwentuhan na lang, ayaw nyo gang magdikitan. Kung nakikita mo ako, dami kong tawa sa iyo. Aba na ilan? Mga 1,000. Ay samahi akong 20. At ako'y sasali. Ayan, pumunta na naman si Goldie Web. Nagbaba ng kanya. Ay, so mega love shoutout dyan. Abay, nanlalagas din. Lahi ka. Kakatamad nga. Abay, huwag ka nang tamarin, Pangulo. Ay, nandyan na si Goldie Web. Ayun, nagbaba ng bahay. Wala nang nadikit. Ay siya, tayo magkwentuhan na lang. Huwag kayo magpapadikit ng ninja. Mga ka-idol, kapuso, huwag kayo magpapandya. Dahil po yan yung ninja na yan, ay ninja nga. Ay mabilis mawala, kaya nga ninja. Meron nga, isang ka nakakitang ninja na mabagal. Eh biglang naglalaho yun. Kaya nga tinawag na ninja. Katakot-takot kayo, hindi nyo ka nalalaman. Meron kang ninjang mabagal. Natural, mabilis. Mabilis kumilos. Biglang nawawala. Oh, parang ikaw, mabilis. Mawala. Nabanat ka na naman ng pawali-wali. Bakit niyo kumuko? Shara Imperial ko! Mahalin kita ha. Masarap ako. Ano ka ga? Tumboy ka ga? Ari si Pangulo. Panis ka idol. Present. Wale. Ari si Pangulo hindi maintindihan kung ano Kanina gusto yung lalaki. Yung tawag doon? Naka-lips. Ano na? Back in June. Sabi ni Pikot. Yan, napikot na. Sa step. Parang awa mo na. Dami kong tabi ilang libo da iyan tawag ko. Sama-sama kong banyo. Abay, ako'y mahalin mo, Pangulo. Pwede lamang ano gayan? Lamang tiyanding niya. Laman tiyanding niya. Pangulo, ayusin mo yung pagtatype mo. Ako'y naguguluhan sa iyo Ano ka, hindi ko maintindihan Abay, ayos! Hindi ako mapaghugas ng plato Saka kakatawa. Samaya akong 20 din Puta Grace, ikaw ang umayos, ang basa ha. Abay, sige. Ikaw nga, basahin mo nga yung ipinipe mo kung anong sabi mo. Abay, ako'y maalin. Pangulo, PD lamang, tiyan din yan. Ay, kalayo naman ang sinasabi mo Ay, ikaw Pangulo, ikimaasbaran ko na Ayusin mo yung pagka-type mo. Aba, sige, para ako nagbabasa ng bulol din Bulol na nga, nagpapakabulol pa. Ay, katakot-takot na yan. Ako bingot na yata yan, bingot Ay siya, magsasalita na lang ng pabingot. Abay, ako'y maalin, Pangulo, PD lamang tiyan din yan. Laman tiyan din yan, hindi lamang. Katakot-takot ka, Pangulo. Laman tiyan, hindi lamang. Nako. Arigay, ikaw gay nag-aral ng 1 plus 1 equals 5. Katakot-takot ka. Ayan, Pico Sister, tawa-tawa lang.
Maalin, pwede, Putragay, salitang Batangas, di mo alam, ipunto. Hindi naman yun ang sinasabi ko. Hindi yung maalin. Yung lamang. Abay, mali yun. Ay, pili ka pala idol. Mali, hindi sinasabi ko yung maalin, hindi yun. Ang sinasabi ko yung lamang. Iba yung lamang sa laman iyan. At ako takot sa Pangulo. Babarilin kita eh. Ayan, oh. Ayan pa. Makakain nga din. Mali yan! Mali! Lamang. Ay siya, hindi na kita bariling. Ay, mawawala na ako ng kauntahan. Ano bang pinaglalaban ninyong dalawa? Ay di yung aming pagmamahal sa isa't isa. Naku naman, abay. Napaka-usbaw ka na rin aking manonood. Nagatawa na lang kami na rin. Ano ka? Pikot, usbaw yung sa ito. Ayan. Ay, nasa na si Congressman? Sa gilok. Ay, nako, ako'y pinagpapawisan din kay Pangulong kami. Goldie Web, dikit na ba lahat sa akin? Ayan, sabi ni, dito Mayor, ayan. Sakit na yung akong tiyan eh, kinatawa. Ayan. Sakit ng pangako sa inyo eh. Sabog ang uto. Ay, mahahambalos na ako dito ni ano eh, ni mamang eh. Ayan, ginatawa na lang si Lalab. Lalab, ayun kayo naintindihan mo. Abay, dandahan, masama yan kapag na-hospital. Abay, kaya nga kaya nagutom na kakatawa. Papausukan ko kayo. Ay, papausukan ko yan. Mali pala. Lodi. Ayan. Bakit niyoko mo ako? Ikaw na pala. Mali-mali basa. Ayan. May binabaka na namang unggoy diyan. Kaya tayo nagkakaano eh. Dahil sa unggoy na yan. Naku naman. Ayun, pikot si Zap. Ayan o. Ano gang pagkakakit ng unggoy na yan? Yan ang sinasabing Yan ang nag-iisang unggoy na cute. Ayan o. Ano pagkakakit niya? Ha? Kaya nga mahal niya nilalabs eh. Abay ako taka at kung unggoy ang inilagay mo dapat ay monkey. Hala naman. Ay ikaw na walang no choice eh. Anong gagawin? Pangulo, wala tayong no choice. Ay ganyan talaga. Ay kita mo naman may nagmamahal. Ha? Ay wala tayong no choice dyan. Ganyan na. Yan eh. Sa Macau. Ayan. Congressman, ikaw kayo nandyan pa. Ayan.
Sikot si Steph. Ala, wala nang masabi. Tawa na lang. Hi, Kulot. Gandang sexy siren. Ayan, sinasabi ko. Hindi daw siya sexy. Mataba daw siya. Sampu, 20, fresh yung Divisoria. Ayan, super mega love shoutout sa 11 viewers dyan. Hi, Madam Crispin. Dami kong tawa sa'yo. Sabi ni bakit niyo ako? Napulong ko ang aking pang-ibabaw, minsan pang-ilalim. Ayan, aba. Ay, mahirap naman. Crispin. Nadikita na po kita, Pangulo, sabi ni Shara Imperial Cool. Akala ko ikaw ay natutulog na, Shara. Aba, ikaw pala ay nandyan pa rin. Ha? Napulong ko ang aking pang-ibabaw, minsan pang-ilalim. Hindi pa. Ayan, may nagising. Nagising si Shara Imperial Cool. Balikan kita, Bibi, Shara, ha? Balikan kita, balikan. Ayan. Balik-balik lang po, balik-balik. Dito, dilat ka. Dilat ka pa eh. Dito, dilat ka pa eh. Saan ka ba dito sa Taiwan, Shara? Aba! Nakalain mo nga yan. Newlywed pa yan, si Shara. Hot na hot pa yan, si Bibi Crispin Vlog. Aba, oo nga. Newly Money. Sinong Newly Money? Si Bebe Crispin Vlog ba yan? Okay, thanks, Pangulo. Shara Imperial, abay, sa tungli ka lang. Saan kagabi ang banda? Abay, baka siguro ikay laging nasa, DJ spot. Okay. Anong pangalan ng disco handi yan? RJ ka yun? O Triple J pala? Dikitan nyo si Shara, kakaunti pa ang tao eh. Ilang kang tao ni Shara diyan? Ay, Triple J, kay siguro lagi nandun araw-araw. Ay, katakot-takot ka. Kaya nga. Ay, daming doon. CPR yung Misona Flower Paradise mo, Baby Shara, CPR. Labas muna ako, edit lang ako ng premiere. Ayan, bakit niyoko mo ako? Ay, hindi po ako napunta doon. Saan ka napunta? Sa likod ng train station. Ayaw mo doon sa trip ko, sa doon sa likod ng train station. Shara, at ikaw ay kakain ng ilaw. Abay, katakot-ako. Mali ka na naman. Mali ka na naman, Pangulo, ha? Tapos sasabihin mo, pag binanggit ko, mali-mali na naman ako. Katakot-ako. Sa bilang uli ko na naman iyan. Ay, alam na alam ni Idol Link, kakain ng ilaw doon. Ay, naka. Ayan, mali ka na naman ang type mo, ha? Ikaw, sa bilang liko, ilang bilang liko mo diyan? Ilang kang liko, nabilang mo ka, nabilang mo. Wala naman paliko-liko doon, binibilang. Straight lang, iyon. Pagbaba mo sa ilalim, gigilid ka lang, straight na. Excuse me, Mayor, I have to go for a moment. Naku, naka-English pa yun eh. I have to go for a moment. I have to go for a moment. Walk more, enjoy lang dyan. Bibilangin pa
niya lanli ko. Ay, si Pico Chiste. Nandiyan pa rin pala si Pico Chiste. Nakikinig lang, ha? Pico Chiste, alam mo ba yan? Mukhang ito nakakaan din ng ilaw, ah. Keep safe and have fun. God bless. Ayan. Sa tagal ko na din isang beses pa ako nakapunta ng show. Aba, abay katakot-takot ko naman, Pangulo. Ay bakit isang beses ka pa na, ikaw gawin ka taga-saan? Di ka ikaw isa taytong lang. Abay, hindi ka pa nakakapunta ng sungli. Ako naman. Baka naman. Pumunta ka doon paminsan-minsan. Magkita-kita kayo ni ni Ma'am Mira Biasa. Masaya sa tungli. Ha? Alam na alam ni Shara. Ha? Alam na alam. Masaya nga doon. Hindi ako napunta sa malalayo. Aba, ay alam mong malayo, ba't ka pupunta doon? Sige, sa malapit na lang, meron naman diyan. Ba't ka pupunta sa malayo? May doon yung Taiwan. Ayan. Hindi ako napunta sa malayo. Ba't ka nga pupunta pa doon? Ay pwede naman diyang sa malapit. Ang lapadinin na lang sa Taichung. Mas masaya kami ng asawa ko at kami nakakain ng ilaw. Ayan naman pala. Ayan naman pala. Hindi ka na makakalis. Hindi ka na pupunta ng malayo talaga niyan. Diyan ka na lang talaga. Abay, meron dyan pakain sa ilaw. Ay, din sa malayo wala. Ay, ba't ka pupunta sa malayo? Ay, meron namang malapit. Ayun! Isinisigaw ang pangalan ng taong pinakamamahal. Ang aking tita. From Europe. Ayan, oh. Miss Sheila Rances. Naku naman yan. Dalang muna ha. Busy pa sa work. Tamsakdan. Ayan, ako naman ang aking tita. Tunay na buhay yan ha. Tita ko yan. Pikot sister. Ayan, super tawa-tawa lang. Abayo, lalayo pag putragis ay usbaw. Abay ba, ba't nga lalayo ka pa? Aba naman, ay nandyan ang ilaw. Kakainin mo na lang. Ay digay kahit hindi pa tayo pwedeng kainin. Lala naman. Ibaba mo ng panty mo, sigurado yan. Pangulo, natakot-takot ka. Shara, okay na po, ang ganda. Pati kanta, kaya lang CPR, sayang naman. Papapagod ka pa. Pupunta ka pa ng malayo. Ay ka sa malapit eh. Aba, ay masaya na. Aba, ay nasarapan ka pa. Ay, si Pangulo yan. Naku, sayang CPR pala yung iyong yun. Maganda pa sana ang kanta niyan. Goldie Web TV, andyan pa rin. Ay, ang tita ko na, naku di kita niyo yung tita ko, nasa Europe yan. Naku naman yan. Ayan, napakabait ang tita ko na yan. Hindi pa money yan, namimigay na. Thank you, Pangulo. Wag naman, pakisigaw. Pakisigaw ang pante. High sleep naman. Pa-half sleep naman pa. Pa-sleep. Paningin sa mga di pa nakatikit dyan. Sabi ni Golden Red TV. Pwede mo i-change music yun, Shara Imperial ko. Ayan. Baka naman sa mga hindi pa katikit dyan ni Golden Red TV. Ayan nandyan ang bahay niya. Pakidikitan na yan. Paano po? Shara Imperial ko. Pumunta ka doon sa iyong YouTube studio. Pindutin mo yung iyong bahay na yan. Makikita ka doon, may makikita ka doon, CPR. Sa ano yun? Basta yun na yun.
Monica na ba, Shara? Mamaya, pupunta ko. YouTube Studio. Tapos pindutin mo yung video. May makikita ko doon nakalagay ano. Kung Monica na, ay hindi pa ba? Pag pinundit mo yung video na yon, makikita mo yung sa gilid ano. May nakalagay doon na nagyeyelo o kaya green. Ay, green. Ay, yung yellow o kaya red. Gagawa pa lang 300 si Shara Idol. Bago pa lang pala si Shara. Bagong gawa pa lang. Baka 10 years bago mamuni. I-add nyo po ako sa ano, i-add nyo ako sa... Kilala mo ba si ano, si Aya Ay Tibiyag? Puntahan niya, nag-ELS yan. Lahat doon, yung tao doon, mga legit yun. Puntahan yung lahat. Tsaka si ano, Juliet Shooter. Puntahan mo yan, Shara. Lahat ng tao doon, mga legit. Juliet Shooter. At saka si Aya Ay Tibiyag. Sige, ano ko nga, itatype ko. Sabi ko naman sa inyo. Iwan mo na ako support, enjoy pamangkin, work muna. Ayan. Dikitan niyo po yan. Ako naman. Ayan sinasabi, hindi pa moni yan ha. Napakabait ng tita ko na yan ha. Kita niyo naman no. Mag-work mode dyan para sa palipad. Yan ang gagawin niya. Nagtatrabaho po yan sa Europe. Ako na po ang magbababa ng bahay mo, tita. Para madikita nila. Ayan, pakidikitan po to, pakidikitan. Ang aking pong tita. Tita ko po yan in real life. Pakidikitan naman po. Kumakatok po sa inyo mga puso't damdamin dyan. Pakidikitan po yan, ha? Shara, narinig mo ba ako? Puntahan mo si Aya Ay Tibiyag. Dito lang, sir, who until the end of the world in a very functional disaster due to the responsibility. Aba, ay malupit pala itong banat ng mga goldewed na ito. Until the end of the world in a very functional disaster due to the responsibility. Ay. Baka busy ka dyan, doble trabaho pa yung pagbaba ng bahay ko. Okay lang po yan, tita. Ako na bahala dyan, Kaya ko yan. Double purpose ako. Don't worry. Kaya sumakay ka pa, wag ka lang malikot. Ayan, sige po. Magpaka-busy lang po kayo dyan. Ayan na, binaba ko na. Yung ibinaba ko pong bahay, baka naman, kumakatok po sa inyong puso't damdamin. Pati kasama kaluluwa, baka naman. Pakipuntahan po yan. Naku, napaka-sexy ng tita ko na yan. Yung ibinaba kong bahay, panoorin nyo. 15 seconds lang yun, pero malupit. Goldie Web, pakidikitan po yung tita ko. Binaba ko po yung bahay. Tsaka si Christian Vlog, ha. Pakidikitan din yan, ha. Miss Everything. Sino si Miss Everything? Ayan, babalikan kayo ni tita. Nako, no? Super legit po yan.
Balikan ko na lang sila mamayang gabi, pamangkin, promise. O, ayan ha. Lahat po na magdidikit sa tita ko, babalikan niyo po kayo kasi busy lang siya sa trabaho niya. Para sa ano, ekonomiya. Kakain muna ako ng salad. Aba, kakain muna ako ng ilaw ha, Pangulo. Gusto mo ga? Ay, masarap. Aba, ako nang naging Pangulo din eh. Oy, mayor ako, mayor. Ikaw ang Pangulo. Kaaga naman yung kain ng ilaw na yan. Pangulo. Ayan, marami pong salamat. Kakain daw muna ng ilaw si Pangulo. Aba, masarap nga yan. Sara, ikaw kay nandiyan pa. Papuntahan naman ang aking tita. Baka naman. Abay, para makadami idol, aanin pa gari. Abay, ano nga ang gagawin diya? Siya, banat! Pasama akong 20. Hashtag mo na lang name mo sa Bakas at Kalimbang All, yung yung manonotify lang ang babalikan ko ha. Mga legit ticket lang, please, salamat. Ayan. Pakilagyan lang daw po ng hashtag Idol24TV sa mga bakas nyo. Kay tita. Kay tita Sheila. Mga ka-idol, mga kapuso, kapamilya dyan, ha? Palagyan po ng hashtag Idol24TV. Kaya sa bahay po na binaba ko po. Bababa ko po ulit, ha? Ibababa ko po ulit. Ayan, super mega love shoutout naman dyan. Napaka-busy ng tita ko na yan. Ako naman. Anong gusto mo? Papanisin are o ipapakain sa pusa ng asawa pa? Nag-asawa pa? Abayo! Ay, ano pang gagawin diyan? Anong gagawin diyan? Pang-ihi na laang. Ay, ikaw talaga, Pangulo. Ay, wala ka nang ibang gagawin diyan kundi pang-ihi. Siya. Ay, paputol na yan. Okay, patahiin mo na yan. Patahiin mo na. Ay, yung pang-ihi na lang palang PDD yan. Taga Batangas ka pala, Lodi. Malapit lang sa Batangas. Ayan, super mega love shoutout dyan. Nobi FG Channel. Aba, si General. General, kamusta ka naman, General? Ano gang natin? Kapag namatay, kain lupa lang, kain uo, dala. Shara, ikaw ga, taga saan ka? Sabi ni, busy ka ba ga? Busy. Sana all busy. Ikaw ga, Shara, taga saan ka ga? Taga Laguna ka, Shara. Ay, magkakalapit lang tayo. Hindi ako taga Batangas. Pero yung salita namin isa.
Magkakadikit ka na eh. Batangas, Laguna, Quezon. Calabarzon pa rin, Calabarzon. Goldie Red TV. Sabi ni tita, maglagay ka daw ng hashtag Idol24 para makita niya kaagad. Calabarzon lang po tayo, Calabarzon. Laguna, Batangas, Quezon. Magkakadikit lang yan, kaya yung salita dyan, halos magkakaparehas. Ikigay taga-sana, idol. Anong taga-sana? Ay, kawin na kain na ng ilaw. Ay, mali-mali ang type mo eh. Taga-sana, idol. Anong taga-sana? Taga-sana, sana. Sana. Nandyan na sina, sana. Sana, mama. Ay, si Tikot Sister. Tawa-tawa yan. Buti na lang nandiyan pa si Tikot Sister, ha? Ayan, 24/7 ang natin, ha? Panuroon na, Tikot Sister, ha? BLTV host. Ayan ba? Driver ka ba? General, driver ka ba? BLTV nga yan. Ayun ang sinasakyan ko papunta doon, yung BLTV. Driver ka ng BLTV. Ay, abay, oo, naalog na eh. Ay, kaya pala pamali-mali ang iyong padaling iyan. Ay, ikaw'y nanonood ng Ilisco habang ikaw ay naalog. Ay, habang ikaw'y nakain ng ilaw. Abay, katakot-takot ka. Dalawang ibong sa isang putok. Abay, dalawang ibon sa isang putok para si, umahataw na. Ay, katakot-takot na rin. Kasama akong 10. Ano ga naman iyan? Baka ako'y, katakot-takot na rin si Ining eh. Ako naman padali mo iyan. Maling-mali ka naman sa padali mo iyan. Hindi nasasarapan pa. Ay, naalog na daw eh. Naalog eh, habang nag-i-list ako. Ano ba yung ginagawa ganin niya akong porno? Aba, ay pwede naman ang babae, mag-drive. Ay, masama kang mag-drive ang babae. Hindi na masama mag-drive ang babae. Bigay lalaki lang ang driver, ho. Sabas. Pati babae nagdadrive na rin ngayon sa panahon ngayon. 2020 na tayo ngayon eh. Kaya si General. Ay, yung nanay ko nga nagtatricycle. Oh. Yung aking mama, nagtatricycle pa. Aba, 61 anyos na yun. Oh, kita mo gaya. Di kaya house, malaki yung bus. Aba, hindi mo naman bubuhatin eh. Idadrive lang. Katakot-takot na rin si Nube. Ikaw, General. Pagkakaloko mo, ano ba? Bubuhatin mo ka. Hindi mo bubuhat eh. Idadrive. Ala naman. Ano ba, Ari? Ano nga, Sarah? Ari pala si General eh. Pawaldas-waldas. Abay, ayos! Katakot-takot na rin. Mababa rin to. Oh. Ano ba? Matinik si Idol, matinik. Aba! Ano kaya? Ayusin ninyo. Nako, hindi niya rin. Nako naman.
Tigat si Steph. Super mega love shoutout sa'yo. Wala pa ako nakita ang driver na bababastos. Sa bastos? Aba, wala ka talagang makikita ang driver. Ay, bastos eh. Ari talaga si Nubi. Ari pinaglululo ko. Wala pa ako nakita ang driver na babae sa bastos. Ay, bastos pala. Ari naman. Sorry naman, Nubi. Ari si General. Ako'y nabubulol na eh. Ano, bastos pala yun. Kala ko na eh, bastos. Bastos. Ako naman yan. Ano gaya? Ayan, nagbaba ng bahay si Goldie Web TV. Baka naman. Digitan nyo na yan. Tigot si Steph. Baka naman, si Goldie Web TV, oh. May ano yan, oh. Pakagat labi. Baka ano yan. Ano ko eh. Parang puging-puging ngayon eh, si Goldie Web TV. Baba din. Sige, baba ka, ano. General, ibaba mo yung bahay mo. Etong ibababa ko, padikitin ha. General, yung ibababa kong bahay, pakidikitan. Ano yan, tita ko yan, tita ko. Ticket system. Tawa-tawa lang tayo, ha. Pakidikitan mo, Goldie Web TV, pakagat labi yan eh. Abay, baka mahawa ka sa pagkakatlabi. Abay, nawala nga yung ating anong iyon. Nawala nga si Pangulo. Abay, mukhang napadali na nga iyon. Ano nga, Shara? Mukhang napadali na si Pangulo. Abay, Pangulo! Pasama kami sa 10 diyan. Ikaw, kagat ano, Lode? Kagat dila ako, kagat dila. Dinikitan ko na, sir. Ayan, umaalog-alog na tayo eh. Diba siguro nga. Ay, hindi na nakapag-reply eh. Kanina pa mali-mali na yung kanyang mga reply. Yung kanyang mga message din eh. Harap na! Ayan, marami pong salamat. Hoy! Sanji, nandiyan ka pa pala? Mukhang busy ka, Sanji, ha? Ayan, ay, dikitan niyo po yan si Goldie Web TV, ha? Diyan ka pa pala, host. Abay, kanina naman ikakasimula ko lang. Sanji, ikaw guys ang galing. Wari kay kumain din ng ilaw, eh, ano? Aba, ay lahat na pala na aking manonood ay nakain na ng ilaw. Baka naman. Kasama naman ako diyan. Ayan, super mega love shoutout. Isinisa ang pangalan ng taong minamahal, Sanji. Nandikit sa tita mo, Lode. Sige, babalikan po kayo niyan, ha? Marami ba kayo ninja? Ito yan, ayun. Ito, kanina pa to si Goldie Web naghahanap ng ninja. Sinong mahal? Tagalog yun. Tagalog yun ng mega love shout out sa Sanji. Tinagalog ko lang. Mega love shoutout. Ang pinakamas mahal ay sinisigaw ang pangalan mo, Sanji. Ano bang sinong mahal? Kala ko, kaboses mo si Mahal. Kala naman, walay. Joke ba yan? Tatawa na ako. Saan ako tatawa doon? Yung kaboses o si Mahal? Ay, nako naman yan. Michelle Arances, dandikit ang sakpol pabalik na lang po.
General, tita ko yan. Mamaya po yan magbabalik. Kasi nasa trabaho pa yan. Tita ko yan tunay. In real life po yan. Walang halong biro yan, ha? Ano, host? Tusukin mo ako? Aba, ay isang parte kita tutusukin. Ha? Madami kang butas yata eh. Sige. Bawal na ako magtusok eh. Meron akong tutusukin. Diyan nga yan, nag-BBG lang. Aba, huwag ka babarilig kami yan. Ha? Nandyan lang sa tabi-tabi, nag-BBG. Hindi lang loyal, faithfully devoted to you pa. Ano nga, Rodstock TV? Aba, si Rodstock TV, ngayon kagalang di yan. Abay, kakarating mo lang ah. Ayan, si Sanji. Chara Imperial ko, good boy si host. Abayo. Lagi naman tayong good boy eh. Sila lang ang nagsasabing pakboy ako. Ako yung good boy talaga sa totoong buhay. Walang no choice dyan. Hindi yan good boy. Ayan ako, good girl. Aring si Rodstock TV, babanat na naman ng pamali-mali. Ay ayos! Katakot-takot na bata, ari. Ikaw ay pabalik pa lang, Rodstock TV. Ako ay pabalik-balik na. Huwag kayon! Papapalo ng anak ng inay. Mukha lang niya, good boy. Ayan. Chara Imperial ko, nagbaba ng kanyang bahay. Pabawa po ulit. Baka naman. Wasakin nyo na yung bahay niya, Chara Imperial ko. Gibahin nyo kung kinakailangan. Bombahin nyo ng bombahin yan. Tusukin nyo na. At magkatusok-tusok na kayo dyan. Habang ako'y kakain muna ng salad. Lagasin natin bahay niya. Nako, sige, punta mo na. Babalikan kayo niyan sa Chara Imperial ko. Ay, kanina yung nakakatulog na yan eh. Babay, nagising ang kaluluwa eh. Tawa ng tawa. Kanina kakain na ng ilaw yan. Napatayo pa. Alright. Lahat po ng may mga kaibigan dyan, kapuso ka-idol, papuntahin niyo po rito, bibigyan po natin ng 24 hours prime time sa kanilang mga video. Ready na nga sana eh. Ha? Nakapaligo na eh. Mabango na. Ha? Tatakot-takot. Nakaka-ready na. Ayan. Abay, nawala ang aking mga katropa. Bakit sila nagsipag-alis, ano? Goldweb TV, Dan Tamsak, dikit po, Polpak, pabalik na lang po. Ayan. Mr. Alon Vlog, Super Mega Love, shout out. Pinamahal ay sinisigaw ang pangalan mo, Mr. Alon Vlog. Tamsak host.
Ayan, tag 5 na lang. Tatakot-takot talaga. Wala bang nakaka-ignite? Ano namang ignite iyak? Ma'am Novi, salamat. Ayan, babalik ka na. Balik-balik ka. Mr. Alon, maraming salamat po sa pagtamsak ha. Dahil dyan, meron kang 24 hours friend dance sa iyong mga video. Ayan. Yung ipi-play ko po, ano lang ha, sa main account lang ha. Main account. Siyempre, hindi ko mapi-play yung mga ninja nyo. Wala naman yung video. Balikan ko kayo isa-isa later. Ayan. Balikan ko kayo isa-isa later. Akalain mo naka-English ka pa later. Later. And later. Bakit later pa, Goldie Web? Balikan mo na yan. Baka balikan pa ng iba yan eh. Nawala na si ano ah. Harang na, harang. Vice Gob, saan ka nakarating? Pawala-wala ka. Hindi mo nakita ang kaguluhan din kanina. Ang dami nagkain na ng ilaw. Ayan, nawala si Pangulo, nakain na ng ilaw. Mr. Alon, ibaba mo na. Baka ibaba pa ng iba yan. Shara Imperial ko, dikit ko na sa'yo to. Bukas yung main ng bukas yung main. Nagtatrabaho pa ay. Sige, tawa-tawa ka lang dyan, Rod na Snack TV. Mamaya, uutot ka na niyan. Mr. Alon! Nasaan na yan si Mr. Alon? Pwede daw magbaba ng kubo, hindi naman nagbaba. Tatakot-takot yun. Mr. Alon, vlog! Magbaba ka na, ano gan tagal? Para matikitan ka na ng mga katropa kapuso ka-idol natin dito. Sige, tawa, tawa. Ayan, sobrang mega lang. Shoutout naman dyan, shoutout Imperial ko. Tinangay na ng alon ang masamang panaginip. Pagka dito ay kasawian lamang. Pwede ka sa .com. Di. Ano yun? Ayan, nagbaba na si Mr. Alon, ha? Pwede ka sa comedy bar. Ayun. Nako naman, are. Ayusin mo pag-type na, Shara in real. Yeah! Ayan, nagbaba na po ng bahay si Mr. Alon. Pasukin nyo na, wasakin nyo na, bombahin na yan. Super mega love, shout out, Mr. Alon. Oy, premiere pala yan. Punta na natin yan, ha, Mr. Alon. Mr. Alon, nakadikit ka na ba sa akin, Mr. Alon? Bibigyan kita ng 24 hours playing time sa iyong mga video. Legit yan, ha, legit. Dapat, ha, legit lang, ha, yung main account. Kung hindi ka pa dikit sa akin, dumikit ka na sa latest upload ko. Magbakas lang po kayo doon.
Balikan ko po kayo maya-maya pagkatapos ng aking LS. Mr. Alan Vlog, premiere po yan, host. Baka naman. Ay, baka naman, puntahan niyo po yan. Dikit na dikit yan, host. Parang tuko. Ayan. Lahat ng tuko, natatanggal din yan. Ay, wag po kayong masyado. Ay, talaga, Mr. Alon. Wag po kayong magmamalaki ng mga letra. Nawawala yung signal ko. Ayan. Lahat ng tuko nahuhugot. Aba, malupit pala ito si Rodisnak TV. Ano gat pati tuko ay huhugutin? Saan ka nakakit? Ikaw gaya ng huhugot ng tuko. Rodisnak TV. Tatakakot na rin. Saan nahuhugutin yung tuko? Bigyan ang tuko ay nasa ibabaw. Nandun sa taas ng bubong. Huhugutin nyo. Aray, maloko nga rin ba? Aray, maloko. Kapinto ko ay huhugutin. Ayan, sige po, magdigitan po kayo. Digitan lang po kayo dyan. May premiere po si Mr. Alon. Puntahan niyo po yan si Mr. Alon, premiere po yan. Bakit ka YouTube Studio napunta din? Mapuntahan niya yan. Mr. Alon Vlog. Abay, 10 minutes na lang pala ito eh. Pakipuntahan nyo naman po, pakipuntahan po. Si Mr. Alon, pakipuntahan po si Mr. Alon. 10 minutes na lang po yung kanyang premiere, baka naman. Kumakatok po sa inyong puso. Pakipuntahan po yan si Mr. Alon. 11 million viewers is on the house. Kaya po naman niya, maraming salamat dyan sa 11 million viewers natin. Nako, lahat po na nag-i-stay. Sana all. Ayan po yung binaba ni Mr. Alon, nandyan po sa taas. Mr. Alon Vlog. Premiere po yan, baka naman. Shara Imperial ko. Di ba nandun ka na nakita kita eh? Ayun o, nakita. Damtansak Shara. Nakita ko na, nandun ka na. Nakita kita, Shara, nandun ka na. Golden Red TV, Rodisnak TV, punta natin si si Along Vlog. Si Mamira, nawala na oh. Kanina nanonood lang ng harang yan eh. Hindi na nakalis sa harang. Let's go, nandiyan ka pa ba? Goldie Web, pakipuntahan po si Alon, no? Si Mr. Alon Vlog. Naka-premiere 10 minutes, malapit nang matapos. Si Alon, si Mr. Alon Vlog. Nagbaba po siya ng bahay. Nandyan. Nasa taas. Mr. Alon Vlog.
Ayan, super mega love shoutout naman dyan. Nasaan na kayo? Nasaan na? Lahat ng mag-i-stay ngayon, bibigyan ko ng 24/7 playing time. Hanggang matapos ako. Mr. Alon, pakibaba po ng bahay nyo. Yung premiere nyo, pakibaba. Hanggang lang ako, 10:30. O 40 minutes na. Oo, lahat ng mag-i-stay, bibigyan ko ng 24/7 playing time. Ngayon din. Naging masaya ako ngayong araw na to. Magbibigay ako ng 24/7 playing time. Pre na yan, pre na. Baka naman may mga kaibigan pa kayo dyan. Mga katropa, mga ka-idol. Mr. Along, Dan, anong Along? Alon. Goldie Red TV, naku naman. Ayan, nawawala ako, Mayor, kasi binibisita ko yung mga kadikit ko na may LS at Premier. Okay lang. Ano ka na? 24/7 playtime ka na sa akin eh. Gusto ko mamoni na kayong lahat para sabay-sabay tayong mag-LS. Para magsusugod bahay tayo. Mr. Alon. Anong Along? Along Dan. Mr. Along Dan, sana all. Ang kabaw! Ang kabaw ay kaluyang kabaw! Hala! Kaluyang tabaw! Ang kaon, tawo! Ikaw, nandiyan ka pa? Ako, nandito pa ako. Sanji, nandiyan ka pa ba? Nakain ka na rin ng ilaw, ano? Ito, wala ka eh. Ikaw guys ang naglalalagay. Ang batang are. Sabi tatanong nang nandyan pa ako. Hindi mo ako nakikita. Nasaan ba ako? Ayan, dapat ganyan ang tanong. Nasaan ka ba? Ako'y nandun, hindi mo ako nakikita. Ikaw kay bulag. Katakot-takot na bata rin. Babarilin ko. Tatanong nandiyan ka pa, host? Ano bang tanong yun? Tanongin mo ang sarili mo. Nasaan ka ako? Yun. Andito siguro ako. Yan, dapat. Ayun. Aba, nakatapos din. Biglang hoy, kita nyo naman, mga ka-idol. Nagparamdam. Tapos na nang kumain ng ilaw. Nagparamdam na ang Pangulo. Natakot-takot na yan. Ano ga? Ako'y pasama 10 doon. Hindi mo gawin nakita. Masarap nga yan, Ayan, Pangulo. Maghugas. Hindi baka. Kay mga ngamoy diya. Maghugas muna bago magdagdo. Si Pangulo. Kumakain din pala ang ilaw. Oo. Shara Imperial ko. Nakita ko na bakas mo. Lumabas na sa email ko. Yung main ko, ayan, grabe siya. Kanina. Mamira. Alam si Pangulo ay nagpaalam
Abay, kakain daw siya ng ilaw eh. Abay, pagkatapos hindi na naghugas. Nagdiretso na agad din eh. Usapang bastusan na naman. Hindi naman mamira. Ay may nagkakakwentuhan lang. Eh, si Pangulo ang nanguna dyan eh. Kaya sisihin mo si Pangulo. At nagpaalam kanina, kakain daw ng ilaw. Aba, biglang bumalik. Hindi naman naghugas. Para nakakagising. Ayan, si Shara. Nabanat din. Katuwaan lang. Ari naman si, parang bata. Si Mas Kimikel lang yun. Ay, iba na ngayon. Meron ng kasunog. Mamira. Ayan, si Pangulo, tanungin mo. Aba, sabi niya, ako'y papaalam muna, idol. At ako'y kakain ng ilaw. Aba, ay alam din pala yung ilaw na yun. Ay, di mo guys, yan. Tanungin mo yan si Pangulo. Ha? Ay, nagpaalam. Aba, biglang bumalik. Tapos na daw kumain ng ilaw. Ay, mga kalahating oras lang yan, tapos bumalik na. Aba, hindi naman nakapaghugas. Diretso na ang dut-dut eh. Ayan, nawala na naman oh. Hoy, Pangulo! Aba, ay maghugas muna. Ha? Ay, ito mga moy. Bullshit! Tagaktak ka eh. Bullshit! Tagaktak ka eh. Nauntog pa. Tatakot na yan, Pangulo. Sumakit yan ko talaga sa tatawa eh dahil sa kumakain ng ilaw. Wag na mapapasma. Abay, kay mamamaho. Pangulo, ay kay mamaho diyan. Kailan ka naman mo napasma iyon? Ay di, ugatan na yun. Ba't pa mapapasma? Abay, maangot. Ay siya, nagkaangot na din eh. Ala, katakot-takot na yan. Nasaan na si Shara? Si Shara kayo nandiyan pa. Nakaka-relate yan. Abay, maghugas. Abay, wag na daw. Ay, sakit na naman sa panga. Ay, si Pangulo. Ay, prison. Ay, naka-prison it. Ay, kala ko kakain ka na rin ng ilaw, Shara. Katakot-takot na yan. Aha! Maghihira kayo. Kababata pa eh. Asma talaga. Brother Snack TV. Yan bang ilaw mo? Nakain na. Ha? Mukhang tayo Bigat gano'n ng magician. Nakain ng bubok. Pati naman magician, idadamay pa. Ay, si Pangulo. Ilaw lang ang usapan. Marami pati magician ay nadadamay sa usapan. Are. Ano ga naman pati bubong na may papakain mo do? Ano gang dami mong alam, Pangulo? Pati magician ay dadamay mo naman sa katarantaduhan mong eh. Ay, ako naman yan. Ayan, super mega love shout out sa 10 million viewers ko ngayon. Iba na yun pag kumakain ng ilaw. Kumakain ng ilaw. Ano ba naman? Iba naman yun. Hindi iba yun ni Snack TV. Ari naman ay wala sa wisyo eh. Ari nga si Rodis Snack TV, nasa wisyo pa. Nakakain ng ilaw. Hindi mo alam yun. Tatakot-takot na rin si Rodis Snack TV. Are, sasabihin ko sa iyo are, pakinggan mo. At nang ikaw ay maliwanagan diyan sa iyong kinauupuan. Tatakot-takot na rin. Ibang klaseng ilaw.
Ganare. Ari pakinggan mo, Rodis Activit ng ikimatauhan diya. Darling, patayin mo na yung ilaw at kakainin ko na iyan. Yun. Ari si Rodis Activit. Parang bago ng bago. Ikaw kay bago ng bago. Baka naman ikaw lang ang luma. Ha? Alam ko yan, Mayor. Ba't nag-iisip ka pa kung ano yung kumakain ng ilaw? Aring batang ano? Expert ata si Mayor sa gayon eh. Aba, wag nang patay ng ilaw. Ay, siya. Abay, baka naman makurente. Pag hindi pinatay, Sarah. Ay, maganda yung patay ang ilaw at ng masarap ang kainan. Baka lumagotok eh. Magaling daw yung bata. Bata pa'y natututo na. Abay, kaya nga, Pangulo. Abay, ikaw kaya Pangulo, ilang taon na? Sinasabi mong bata ka pa. Ha? Binuking mo na ang sarili mo, Mayor. Nako, matagal na. Expert na ako diyan. Darling. Patayin mong ilaw at kakainin ko na yan. Expert na ako diyan, Rodis Active. Napagdaanan ko ng iyang lahat. At takot-takot ka naman. Pabalik ka pa lang. Ako'y pagpabalik-balik na. Nagpabalik-balik na. Wala naman ang Rodis Active. Tatakot-takot na rin. Maraming palahi eh, kaya alam na. Ang mga banat ni Mamira. Ay, wala. Dandaan lang, baka aagating ka rin. Oo. Kaya binabalik-balik yan eh. At kinakain ng ilaw. Wala nakatrabaho na si Hugot Pilyo. Pumasok na. Ano Mamira? Ay alin kang pipiliin mo, Mamira? Yung binatang manluloko o yung may anak na nagpapakatotoo? Aba. Sabi naman ni Pangulo, ay yung natayo pa. Oo, nakakain yung katulad ng kay Daddy. Kinain ni Yaya ang ase. Oo, ay balagod pati si Yaya. Nadamay pati si Yaya. Ano man? Ano yung ba? Paktay tayo diha. Pati si Daddy, pati Yaya nakain na. Katakot-takot ka. Siyempre, yung nagpapakatotoo. Patay kang bata ka. Wala akong pipiliin sa kanila. Dumali naman si Mamira. Wala daw pipiliin. Kaya ka broken hearted pala. Bakit niyoko mo ako? Ikaw na pala. Ay, para sa mga ex dyan. Wala naman na eh. Patay kang bata ka. Tatakot-takot. Kaya naman pala. Broken hearted. Oh, saan ka na? Aba, aring batang. Ari lagi akong hinahanap. Sanji! Ano ga? Ikaw kay bulag. Kanina ka pa naghahanap sa akin eh. Kapag may dumating, ask ko muna kung tumatayo pa ba. Kaya, yan ang dapat mong tanungin. Hindi yung kung ano-ano. Abay, Mayor, humigit gumulang, kaya ganari, kulang-kulang na nga, humigit pa.
Wala ako dyan, host. Nandito ako. Abay, oo nga. Wala naman ako sinabing nandini ka. Natural, nandiyan ka. Ako nandini. Ayan pag dumatay nga siya, abay, siyempre naman. Alangan namang jujuwain mo, hindi naman natayaw. Ano ka naman? Huwag kang pipili ng matanda. At walang kagana-gana iyo. Pumili ka ng mga kasing bata ko. Ikaw, saan ka, house? Andiyan ka? Wala ka din eh. Walay. Mabanat ka ni Sanjay. Humugot ka na, Sanjay. Ayan, si Goldie Web TV. Ayan, nagbaba ng bahay, oh. Ayan, Mamira. Dikitan mo si Goldie Web TV. Ayan ay nakakagat labi. Ayan, Shara Imperial ko. Dapat press mabango. Ayun. Ayun! Ayun, oh! May bagong dumarating. Ayan, sinisigaw ang taong pinakamamahal. Mahal kita. Mega love shoutout. Idol 24 TV. Dahil dyan, bibigyan kita ng super jacket. Abay, malupit are. Mahal kita. Mahal din kita. Ha? Katakot-takot. May nakot ba yan? May nakot ba yan? Mahal kita? Ibaba mo na yung bahay mo. Bibigyan kita ng 24 hours playing time sa iyong mga video. Sampu-sampu, 20-20, mahal kita din. Paano mo nasabi? Inday Kulot Vlog here. Ayan. Inday Kulot pala yan. Ay siya, Inday Kulot. Hintayin mo, malapit ka ng mamoni ha. Babalik ka ha. Pag money ka na, babalik ka. Ayan naman yan. Sige, magbaba kayo ng bahay dyan. I meet you, Uragon LS. Ayan, ayan idol. Ayan, maraming pong salamat. Oo, piniplay kita. 24/7. Hindi ko lahat para matapos ka na. Hindi na ako babalik, idol. Magtago na ako. Ay siya, sige. Ikaw ang bahala. Sabi niya eh. Alright, super mega love shoutout yan. Idol kita, ay mahal kita pala. Wala dun sa choices, Mayor. Yung natigas pa, yun ang the best. Aba, matakot-takot naman. Aring si Pangulo, ang daming alam. Hanapin mo ako, idol. Bakit nagtatago ka ba? Mabango nga, layot naman. Naku po, ano yung talong? Talong na layot, walang kakwenta-kwenta. Ano nga, Pangulo? Ayun, super mega love out dyan, Janela TV. Good evening, Mayor. Super mega love shoutout naman dyan. Pinakamas mahal, sinisigaw ang pangalan mo, Janela TV. Ayan, ang aking kagawad. Naman, Pangulo, anin mo mga choices na idol. Kung patulog-tulog naman. Tamsakdak, Mayor Boy. Marami pong sa pasalamat dyan, Janela TV. Jutes ka daw, jutes ka. Sana all jutes.
Gandang gabi mga kabats. Daniela TV. Okay lang yan. Sana all dudes. Gandang gabi sa Pangulo. Ayan, oh, kanina pa yan dyan si Pangulo eh. Daniela TV. Ayan, si Goldie TV. Oh, balikan mo na yan. Dikitan mo na yan, ha? Mahal kita. Ayan, oh, dikitan mo na yan si Goldie TV. Magdikitan kayo. Pwede pasampal ng premiere ko, idol. Sige, sampalin natin yan mamaya. Anong oras yan? Ay, sa mga nakakailangan dyan, areglado mayor. Pabalik pa, ano po yung nagbaba po ng bahay? Si Inday Kulot Vlog. Pakipunta naman po yung kanilang Suntok, ayaw mo, mahal kita. Pasampal lang daw. Mamira, pasampal lang daw. Pakipuntahan po yan si mahal kita, may premiere daw. Pasuyo-suyo, pakigiba ng bahay. Sampal lang daw, mamira, sampal. Kung gusto mo, tadyaan mo na. Ayan, papuntahan po yung binaba ni mahal kita na bahay. Baka naman sa mga nandiyan pa. Dikit na ako sa kanya. Hindi, papatam sa kanya, di ba? Mahal kita. Kaya nga pinapupunta ko, papatam sa kanya. Ayan, sige. Patam sa kanya. Patam sa kanya. Alauna ang premiere mo, Ma'am Kulot. Oh, hapon yata ang premiere ni Ma'am Kulot eh. Puntahan ko na lang mamaya. Oy, malapit na po tayong matapos ha. 10:30 po, tapos na tayo. 10:30. 18 minutes na lang. Alauna AM, nakalagay? Kala ko Daniela Mondragon eh. Aalis na sana ako. Ay bakit? Ano namang kinalaman ni Daniela Mondragon doon? Ba't ka naman nakakalis? Mahal kita. Pakidikitan na lang po si Per Travel Vlogs. Salamat po. Sabi ni Daniela TV. Yes, idol. Ayan. Dikitan na rin Dan. Dikit na rin Dan. Tamsak sa premiere. Ayan. Aba naman, nakapinangang yung premiere, Pangulo. Yung premiere daw ni Pangulo. Uy, ako nga pala. Nakalimutan ko eh. Ay, paano ikaw eh, nakain ng ilaw eh? Hindi mo naman ako sinali. Sabi ko, pasali ako 10. Ay, nakapin po, nakapin. Papunta naman po. Pasuyo-suyo na. Pakitamsak-tamsak lang po yung kanyang premiere. Nako naman yan. May sinasabi si Pangulo Mayor. Kaya nga. Kaya ko iniwan kanina. Kakain daw siya ng ilaw. Sabi tapos nagtatampo kanina. Sabi ko isa pasama ako eh. Sabi ko kaya pasama ng 10. Ay, papasok naman dyan. Kaya nakapin natin dyan ha. Nakapin po yan, nakapin ha. Papuntahan po natin dyan. Patamsakan po natin, patamsakan. Kumakatok po sa inyong mga puso, kaluluwa, at damdamin. Lahat po naman dyan, yung nakapin po dyan, si Chris Blim Vlogs, 04. Pakitamsa ka naman po. Baka naman. Ayan, ibinaba po ni Daniela TV ang kanyang bahay. First, Travel Vlogs. Aba, kagawad. Abay, nakita ko nung isang araw. Ay, kagabi gayon. Ay, tama, kagabi.
Abay, pagkakadami mong viewers sa iyong English. Abay, 55 eh. Dan Premier, Crispin Vlog, Idol 24 TV, sabi ni Mahal Kita. O, ayan ha. May pumunta ka agad. Pangulo, may pumunta ka agad. O, si Mahal Kita. Mira, Sebastian, Idol, mga fans. Idol, mga fans din. Ano gang dami naman, oh. Kaya nga, nakita ko eh. Pagtamsa ko eh, ano ba? Akala ko'y harang eh. Akala ko'y may harang na si Kagawad. Dami ng fans ni Kagawad. 55 eh. Akala ko nga'y premier. Ang malupit pa doon, ang tagal ng LS niya. Tapos lahat 55 nanonood. Lupit. Ilang days ang inabot noon. Daniela TV, Dan na po. Ayan, sabi ni Mahal Kita. Goldie Web TV, baka naman. Yung premiere ni Pangulo dyan. Tamsak na po, Pangulo. Siyempre, nag-effort sila eh. Kaya nga, grabe. Nakailang oras yon, Kagawad, nakailang oras yon. Maraming salamat, Mahal Kita. Ayan. Sana all. 10 million viewers is on the house tayo. 7? 7 araw? Hindi, nung natapos. Kaya pala ako na untog, Idol, gawa mo. Sinisipa ako eh. Sumamag akong 10. Wala nga akong nakapa. Sayang yung ilis ko kagabi. Naubos data ko. Dito ka pa, Idol, ha? O, diba? Hindi, 10:30 talaga ako matatapos. 10:30. By 13 hours, 13 minutes pa ako, pikot si step. Ingay mo. Ingay mo. Let's go. Dito pala ako, Idol. Oti pa. Dito ka pa, Idol. Oti ako. Sige. Mahal Kita, coming. Alam ko na. Kagaling naman, oh. Nakita ko lang kagabi. Naubos yung data mo? Naku, sayang naman. Vice, baka naman. Sir, charge mo na ako, sir. Ito na naman, oh. Ayan, oh, thank you, sir na naman, oh. Puro sir na naman ang inabot, eh. Goldie Web TV, sige. Sige, sir, mag-ano ka na, charge ka na. Hawa. Noted. Noted, busy. Mayor pa lang. Ayan. Goldie Web TV, sige. Mag-charge ka na muna dyan. Mag-11 na lang naman ako. 11 minutes na lang. Babush. $10:30 na ako. 10:30. Matatapos na ako. 10:30.
Golweb TV, dan po, full pack, sabi ni Janiela TV. Ayan. Super mega love shoutout naman dyan. Ten minutes na lang po tayo ha. 10 minutes. Magte 10:30 na. Mag-ano na po tayo ha. Closing prayer. Closing prayer na po tayo. Closing prayer na po. Para matapos na po tayo ngayon. Prayer na po tayo, prayer na. Close your eyes and make a wish. We will see you again tomorrow. I-prepare na po natin yung ating mga sarili. Yes, Lord God, maraming pong salamat ngayong gabi sa aming pagsalo-salo ngayong gabing. Nagpapasalamat po kami sa aming mga biyayang natanggap mula umaga hanggang gabi, hanggang ngayong gabi at sa darating pang umaga. Maraming pong salamat sa biyaya pinagkaloob niyo sa pang-araw-araw namin buhay. At ingatan niyo po ang aming mga kaluluwa, Lord God. Ipuin niyo po kami na maging malapit po sa inyo. Ipuin niyo po ang aming pamilya sa Pilipinas. Ingatan niyo po silang palagi. Bigyan niyo po sila ng kalakasan, kalusugan para malabanan po nila ang pandemic na nangyayari ngayon sa buong mundo. At ingatan niyo rin po ang mga nasalanta ng bagyo at baha, lalo-lalo na po sa Pilipinas dyan. Ingatan niyo po sila, Lord God. Kayo po ang kanilang lapitan o kapitan na maging sandigan para po sila ay makaahon at makabangon muli. Ingatan niyo rin po ang lahat ng mga OFW, mga Pilipinong nasa ibang lugar, nasa ibang bansa. At bigyan niyo rin po sila ng kalakasan sa araw-araw nilang pamumuhay para po sa kanilang pamilya. Bigyan niyo po sila ng kalakasan at hipuin mo po ang kanilang mga puso na maging malapit sa iyo, Lord God, sa araw-araw. Ingatan niyo rin po kami sa aming mga trabaho. Ingatan niyo pong lahat kaming palagi, Lord God. Maraming pong salamat sa mga biyayang pinagkaloob niyo sa amin. At patawarin niyo po kami sa aming mga pagkukulang at pagkakasala. Para mapatawad din po namin ang aming mga sarili. Bigyan niyo po kami ng kaginhawaan, peace of mind, Lord God. At nang malaman po namin ang tama at mali sa araw-araw namin pamumuhay. Bigyan niyo po kami ng mababang loob. Tanggalin niyo po sa amin yung mga pride namin. At hipuin niyo, Lord God, ang aming pamilya na makilala pa kayong lubos. Kami po ay laging dumadalangin sa inyo sa pangalan ni Jesus. Ingatan niyo po ang aming pagtulog, Lord God. Kayo po ang mamahala sa amin sa araw-araw. Maraming pong salamat at sana po ay lahat po ng aming mga pangarap ay kayo po rin ang kumilos sa aming buhay, Lord God. Make a personal prayer for sa lahat po ng nakikinig. Mag-personal prayer po kayo. Thank you, Lord God. In Jesus' name, we pray. Amen.
Ayan, maraming pong salamat sa lahat. Hanggang bukas po tayong muli. Huwag niyong kakalimutan, Idol 24 TV is on the house. Na-accept na kita, ano? Na-accept na kita, Pangulo, ah. Hindi mo pa ba nakita? Same profile. Oo nga, na-accept na kita. God bless all, ha. Babay po, ano. Ingat po kayong lahat dyan. Mag-pray pa rin po kayo bago kayo matulog. Good night, everyone. And God bless you all. Ay, araw ng kagitingan ngayon para sa mga bayani. Saludo po ako sa lahat ng mga bayani. Mga bagong bayani, ang lahat po ng ating OFW. Okay, Idol, bye. God bless. Ayan po. Marami pong salamat. Kung gusto niyo po akong i-add, Idol kita, i-add niyo po ako dyan. At saka po sa aking personal vlog, Lonely Boy. Puntahan niyo po yan. Pakipalo na lang din po. Lonely Boy. Ang layo sa akin, no? Asawa mo yon, Andres? Andres Bonifacio? Kaya pala, Andres eh. San Andres Bukid ba yan? Kasali ba yan sa ano yung asawa mo? Andres? Ayan, marami pong salamat ha sa inyong lahat.